aking nag-aawa. Pinagkakalipas pasagdan sa buwan ng kisa. Malagya't narabitan. Kumusta ka? Kumusta kaya? Ay itagala na agpara. Kumusta mo? Niyay ay ay ano na kung biglaye. Mas galing kanya ka na ilo. Kas galing kanya ka man nag-aawa. Pinagkakalipas pasagdan sa buwan ng kisa. Malagya't narabitan. Galing kanya anak na ilong. Tas galing kanya man nag-aawa. Pinagkakalipas pasagdan sa buwan ng kisa. Malagya't narabitan. Mas galing kanya anak na ilong. Tas galing kanya man nag-aawa. Pinagkakalipas pasagdan sa buwan ng kisa. Malagya't narabitan. Pinagkakalipas pasagdan sa buwan ng kisa. Lalang tinilala. Walas palawan, ating narawanan. Dito'y higama, when no bet-bet-beta. Sigurado ang ating husmang. Urasin si Mang sa muang mulan. Ikan maging tinig, tanay mas kaito'y. Anda pa'y gatas na, umalit at umaroy. Makahalupoy, langana at tumoy. Lumaraman ang ikasay at sabon. Jumbo, jumbo, ay sinilay ko'y. Jumbo, jumbo, ay sinilay ko'y. Jumbo, jumbo, ay sinilay ko'y. Nagimas niraman na, nagdalang sinilala. Jumbo, jumbo, ay sinilay ko'y. Jumbo, jumbo, ay sinilay ko'y.
Jumbo, Jumbo, I say I toy. Nagdiwas kiraman na, nagdaram sinekala. Jumbo, Jumbo, I say I toy. Jumbo, Jumbo, I say I toy. Jumbo, Jumbo, I say I toy. Nagdiwas kiraman na, nagdaram sinekala. Jumbo, Jumbo, I say I toy. Jumbo, Jumbo, I say I toy. Jumbo, Jumbo, I say I toy. Nagdiwas kiraman na, nagdaram sinekala. Jumbo, Jumbo, I say I toy. Jumbo, Jumbo, I say I toy. Jumbo, Jumbo, I say I toy. Nagdiwas kiraman na, nagdaram sinekala.
orang adunay tingkay kalang daytanay lang ang mamatlang nainumnumet gayam iti utang asipay dagitan nagkautang kautang met akalimutan ay manang tuna orang bagay ken katnagan ng urang utang ay manang urang utang tay ang singil in kanilang mengan ngendak sanggasat di muna siputan na nadawen tapno nilang mengan ay manang orang adunay tingkay kalang daytanay lang ang mabatlang na inulumet gayang iti utang asipay dagitan nagkautang utang kalimutan ay manang tuna orang bagay ken katnagan na urang utang ay manang urang utang ayat mula makadanugan jay dulang nga ikapanganan kalpasan ang nabsukan nanganam panawang laktay di kapayen nga agkalpan diretso katika aruban napalso ko'y paliw ko no sinupay kay sadok na tao saan naman sa banderado at hirap pa'y naimas nga idasar mo hoy sadok agriin ka dakes ka no di ka agbalak Iurno sumunta masakbayang lumakay ka na rutay-ruta Hoy, sadot at trabaho ka no kaya mo amangan ka lalo no at kapay panggit mo at sumapon kasing kungalay mo
tapay namnama, nulapit di ang dagat ka. Watuwatan mong dagalatakyan mo, unatay mong paurat mo. Hoy, sadok bumangon ka, kitaan man di aglawla. Siksikalak na kaitan, aladarsen, bumangon ka. Alibot yung kapi. Hadla, alibot ni tatang ko. 12 pulgada, dakil di helmet na. Abal balayan na, malakit na. At dilat-dilat, pagkatay mo dagduma. At sa kapilinan ko, nangisip at damay sa naampas na. No mabisin, ang labot ang niwag na. Ang dilat-dilat, mga makita na. Naminsan, nagsarap na adwa, asino, ang libot, yung pinagbubalda. Jay ulo, jay alibot ang nanana. Jay iwat, jay ka pinagdaldaran. Apay-apay bakit kung nanitatang ko, itang kakaasin, day'y alibot ko. Anyan nga ulpit mo, apay intulog mo, agraman jay ulo. Isa't pinalipit mo. Bakit mo ulak ay sumapinan ko, apay pinalusot ang day tatarakin mo. Sa day pinay kapit mabisin ulay, pinaasige, alibot at tarakin mo. Hi Sir Bobby Cortmores, I'm Lisa Arconado. Hey Sir DJ Ness, hello. Happy 7 hi. Namin siyang nagsarap na agwan. Siya talaga. Alibot, kaya pinagbubalda. Jay ulo, jay ibang binagnananan. Jay niwat, jay kapilan ng darang. Mens, apay-apay raket tsunami datang kung ilang yataasin ay day alibot ko. Kanyang nga ulpit mo, apay intulog mo. Agraman jay ulo, isupina ipit mo. Patong wala kay sabat nilalang ko, apay pinalusot ang day tatarakin mo. Sa day dinay kapit, mabisin ko na yun, pinaasideg. Alibot na tarakin mo. Apay-apay bakit ko nantatang ko, itanda ka asin, day'y alibot ko. Anyan nga ulpit mo, apay intulog mo. Agraman jay ulo, isupina ipit mo. Pasal mo wala kay sabat nilalang ko, apay pinalusot ang day tatarakin mo. Sa day dinay kapit, mabisin ko na yun, pinaasideg. Alibot na tarakin mo. OFW ka ba na walang naiipon? Or wala talagang ipon? Kabayan, it's time for you to shine. Think of yourself now and your future. It's Miracle. No father, it's Netizen. Open a Netizen time deposit account anywhere in the world. Application is all digital. Simple, safe, and flexible. Fixed rate return. Earn 5% interest rate. Minimum deposit. Nabayagan kon ko'y lubungin, takpay naramanan,
nakitang tao, may nakitang tao, may nakitang tao, nagtibalayo. Intaman agi, intaman agi, intaman agi, yuli kayo. Ayan yan nga or, ayan yan nga or, ayan yan nga or, nusti unigyo. Nagkakay katol, nagkakay katol, nagkakay katol, bintala ka sa'yo. Nabayag akon to'y lubungin, jakpay naramanan, jakpay naramanan, tay kukunadaanan, piling tay ditatan, ay anak ko inkakaramanan, gayam tay nananam, tay tukumen kapinalkan. Aprosak mantaso, aprosak mantaso, aprosak mantaso, ipunganiyo. Nagpo daw talo, nagpo daw talo, nagpo daw talo, lupot at inupin mo. Nagadongabol, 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 sa tapan bilin mo. Anak na katio, anak na katio, anak na katio, opisyal ibarrio. Nabayag akon to'y lubungin, jakpay naramanan, jakpay naramanan, tay kukunadaanan, piling tay ditatang, ay anak ko ipakadramanan, gayam tay nananam, tay tukumem kapinalkan, gayam tay nananam, tay tukumem kapinalkan. Thank you. Pagpapintas kaya ibang pansin, kahit tarong ako gustong din, basta tarong al-alinosen din, at yaman
tarong di pagkakoy, tarong makalayo na hindi makauma. Lagiran si tarong, turay tarong makalayo. Tarong maginata, tarong mapinapit, nagimas na talaga. Pagpapilitas kaya, di ba kasi? Tayo tarong, abang gugustuhin. Basta tarong, al-ano sentri. Aliyaman, klase ng isang mulmi. Si tarong, ganda, vitamina. Nagimas, amin na kukukil na. Tayo tarong, ipulos, makauman. Nagising bendo, pura, mayat lasa. Tayo tarong, mundo ang mga kaseksi. Pagpagis, ikodil ang tendency. Basta tarong, yan ang sustansya. Tayo tarong, hanap sexy na harap. Tarong itibigaw, tarong itiyataw, tarong tirati ay naging masakit. Tarong nagmatuon, tarong ipagpapon, tarong makalayo na hindi makauma. Nagimas si tarong, uray tarong ang kantalayo. Tarong matinong ka, tarong mapinapit, nagimas na talaga. Tarong itibigaw, tarong itiyataw, tarong tirati ay naging masakit. Tarong nagmatuon, tarong ipagpapon, tarong makalayo na hindi makauma. Nagimas si tarong, uray tarong ang kantalayo. Tarong matinong ka, tarong mapinapit, nagimas na talaga. Nagimas si tarong, tarong makalayo. Nagimas si tarong, tarong makalayo. Umay kan ating hinta-hinta agay ayang, ay ayagan ka, tayo matuta ni tatang. Nakalinis, nagdanas ng igamanan, no mapagkatang di munto, may batan. Batuta ni tatang, dahil tinurdong na, pabalik ang manaan, nagkaabot na. No peace even, at naipusik na, uray na maulang, di malamangan na. Batuta ni tatang, tapit natin lulukuan, Gekot mas gustuan, ay ayamin tinanang, no mentira di at runda datang, at itong abatuta na ison, pumaranda. Tuy nagpatutan, nagukmit na nabakit, Gekot irigat na, tamaan na tumuntin. Batuta na iranta, na isabot doon tukenta, ison ko di ay ayang ta, ito, nagmas si Malay
nakalinis, nagkaras ng ikaman, lumapit katang di kanto, may tatang, batutan ni tatang, dakil di mordong mabalin amalaan, tanda-ang no piskitem, at dahil pagsit na, oray na ang mahulaw, di matamaan na. Batutan ni tatang, initawid na kinlulukuan, ket magustuhan ay ayakan tinanang, no hindi na ang rungga tatay, at inyong ang batutan na ito, o sa rinda. Tuwing nagpaputang, nalukmet na nabakit, ngayon tirigan na itamaan na lumunday. Batutaan na ilan ka, ngay sa tungkol ko ka, isang truki ay ayang ka, itong magpasidikal ay sa. Isang truki ay ayang ka, itong magpasidikal ay sa. Get the chance to win cash prizes for this festive season now. HBO Records and Hollywood Production. May ano ta istorya ko, di arami pipilit ko. Bilit ko na amo, dot na makaay-ayo. Apros kel isip inak pagpadpadakel. No umingar na katataker, no agtong ed umanerter. To'y bilit ko, ay to'y bilit ko, no sumro aglag-ulag to. Oh bilit ko, oh bilit ko, no madisin ang sirko-sirko. HBO Records and Hollywood Production. Uy, nilit puket na pili, di na kaya't makan na asi-asi. Kay kaya't na, kay na bang isipitin na, ket kumulti. Uy, nilit ko, aduti manayat, tangkirat, ket nawalat. No sombro oray ang patpatnag na agulpuli pagpag. To'y bilit ko, ay to'y bilit ko, no tumaker, or
pagkakutyo. Hoy, Pilito, oh, Pilito, no di makuti at papapuyo. Hoy, Pilito, ay to'y Pilito, no sumro at lagto-lagto. Oh, Pilito, oh, Pilito, no magisin at sirko-sirko. No magisin at sirko-sirko. HBO Records and Hollywood Production. Head and Shoulder Anti-Bac baharu dengan teknologi Scalp Shield menghapuskan 99.9% bakteria. When I was young, I listened to the radio, waiting for my favorite songs. When they played, I sing along. It made me smile. Those were such happy times and not so long ago. How I wonder where they gone. But they're back again, just like a long lost friend. All the songs I left so well. Every sha-la-la-la, every oh-oh, sunshine.
Organization Incorporated. Nagasat nga rabi, itilunas tayo aming kabile. Kaya, naimbag na oras pa nga rabi tayo aming itilabas na. Ready na po ba kayo sa ating 14 days, 4 hours, last day to day po ng ating 4 hours ng ating live show nag-go-ministry. Kaya, so, ako nga kahit at kasi pag-tik-tik. Okay, wala po sa lahat. Baka din doon na si Direct din sa bagang siyang dyan sa Taiwan. At hindi na galing sa Adminet na Bravo. Ayan, dito sa Malaysia at sa Hawaii. And of course, our Board of Trustees, President Richard Pescador, Vice President George Chen Bagae. Ayan, sa aking secretary, si Mama Escalita Humanito Hadap pa. And of course, our treasurer, Mr. Christopher Dacuna. And of course, our auditor, Ms. Charlene Jane Montero. And our PRO, admin, advisor, Madam Bina Dalizo sa Hawaii. Ayan po ang ating mga magigiting na Board of Trustees po natin. And of course, to the Board of Directors, my co-director, Josie Bagain Chen and I. And kung magkablaw ba na kaya amin hindi nag-gasat nga rabi yung aming 180 labas na. Kasama iti Brigade Officers Members iti Bilig iti Lima Worldwide Organization Incorporated iti chapters tayo worldwide. Ayan, iti members tayo worldwide. Ayan, hello po sa inyong lahat. Nagasat na oras siya aming ngawan tilabas na. And of course, thank you so much. Special thanks to our beloved Pakulos sponsor. Of course, kay Mama Jules Laurente dito na Italia. Kasama kini Ma'am Maybelline Racho dito Paris. Kasama kini Ma'am MMJ. Ayan, kay Ma'am MMJ, one of the sponsor. And of course, kay Direk Juicy Bagain Chen and I. And Ma'am Juicy Kanoy dito na Malaysia. Ayan, thank you so much po sa ating pag-sponsor sa ating mga pakulo. Especially our pakulo tonight. Ayan, maraming salamat po. And of course, I would like to greet my co-directress. A happy birthday kaya Direk Juicy Bagain Chen dito na Taiwan. Ayan, ating director po ng may co-director po ng ating Bilig Itilima Worldwide Organization Incorporated. Ayan. Bago po tayo mag-start, maya-maya lang po, pakishare po ang ating live show. And of course, mga lovable at mga nagagwapo at mga masusugid na viewers natin dito sa ating live show tonight. Marami nang nag-scroll at tumaas ng iyong mga tag na to, mga message nyo, mga comments nyo. Sorry. Ayan. Mag-comment lang po kayo lagi. Ayan. At maya-maya, pakiulit na lang po yung mga comment nyo kung hindi ko na po ma-scroll. Hello, happy watching and tuning in kay Ma'am Marian Galapia, kay Ma'am Zeni Rosales Rituta, kay Ma'am Jules Laurente, kay Ma'am Maybelline Racho, ayan, kay Ma'am Felina Cardenas Valdez, kay Ma'am Zeni Rosales Rituta, ayan, kay Ma'am Aida Ziguera, kay Ma'am Maricel Saed. Ayan, happy viewing po sa inyo kay Ma'am Marian Talayo. Yung kagabi po, yung hindi pa po nabigyan ba? Ang nabigyan ko na is yung si Ma'am Marian Talayo, si Ma'am Zeni, si Ma'am Pelly, si Ma'am Jonalyn Antonio, tsaka si Ma'am Jenny, nabigyan. Ma'am Jonalyn Antonio, nabigyan ko na po ba kayo? Pakicheck na po yung inbox nyo. Kung wala pa-PM po ako, pa-PM, alright? Ayan, pa-PM po ako. Mamaya, ano po. Kay Ma'am Rose Guzman, ayan. Kay Ma'am Peli Acosta. Happy viewing to all of you. Shout out kay Ma'am Jules Laurente. Hello, Madam Aida Ziguera. Happy watching po na nagtoy.
Kay, ang daming stickers. I love that. Alright. As most important po, may makikita akong share buds po sa inyo dito sa ating live show at pwede kayong maki-join sa ating pakulo mamaya. Maricel Saet, ayan, happy viewing. Game na Ma'am Lynn, ko na ni Ma'am, yes, Ma'am Zenny. Madamdama, timangan. Ay naapay na, ay mangan kay may kumanga mo na, sa kay game, ay naapo. Ay lang langan nyo man lang date game, Good evening po mga kabileg, Ma'am Lynn, Ma'am Jules, Ma'am Josie, especially sa ating butihing birthday celebrant, si Ma'am Jules, Ma'am Jules Bagaing Chen. Ayan, maligayang kaarawan po. Maligayang kaarawan po. More years to celebrate, blessings and good health always. Coming from Ma'am Aida Zigara. Ayan, thank you so much Ma'am Aida Zigara. Ayan. Kay Ma'am Len Orsoa Krasustomo. Hello Ma'am Lynn. Hi, hello. Happy viewing. Ayan. Kay Ma'am Sophia Roalizo. Ayan. Alright. Sakbay nga tayo magrugi-rugi. Hintay Ma'am tayo sagutan iti sonata kanda iti my co-directress ni Madam Juicy Bagaing Chen di tanay Taiwan. Hindi man pa sagutan iti sunata nga para kanya na iti panapanagkasangay iti kalman jakpay iti nakitan iti notification ko ta medyo busy nak di kalman nga birthday na gaya I don't know ahang nga naka-record kanya iti birthday na. So nakita ko lang di gente notification ko di rabin sa redyan. So inaramidak di tinga rabi iba di wano parbangon tanja makaturog di rabi. So inaramidak so nati kako simple nga kwan nga picture nga birthday na ay na happy birthday Directress Juicy Bagaing Chen. Ay natatay more ka man picture mo jak pekit ang mo no nangipasa ako. Ay na ading ayan. Okay, antay nga kablawan ni Direct Juicy Bagaing Chen iti happy birthday, long live. Happy birthday, Bessie, Direct Juicy Bagaing Chen dito na Taiwan. Ayan, more candles to blow and more health to come or more healthy. Ayan, naimbag na panagkasangay mo, Bessie. Kasangay mo kurang
happy birthday iti nagan iti si Bubukel nga bileg iti 5 worldwide organization. Kumagkablaw king ka iti nagasat nga panagkasangay mo. Ita ngal daw when iti kalman gamon nga gusto ba nga date mo besi. Ayan nagasat nga panagkasangay mo besi. More years to celebrate and good health always. Ayan. And more blessings to come and God bless you always. Alright. Okay, yan po birthday po ni po celebrant Josie Bagain Chen di Tanay, Taiwan. Okay. Alright, tuloy-tuloy po ang ating live show. Okay. Hello, happy viewing kay Sir Rudy Jane Tagata. Oras na po natin, alas 7:14 na po ng gabi. As I said, you're still tuning in to Bilag Iti Amyanan Show, brought to you by Bilag Iti Lima Worldwide Organization Incorporated. At ito po ay apat 14 days na po ang aking goal na 4 hours. Last day na po ito ng 4 hours. And then, we gonna back to normal po na show natin. At aking maibibigay lang po siguro ang oras ko is 2 hours. Hindi na po kagaya ng dati ng MKK na magiging 3 hours dahil hindi kaya po ng powers ko. Kasi syempre maaga din po akong papasok sa school ng mga aking mga kids. So mag-atid ako ng mga bata sa school. So medyo pagod na po ako nun pag kukunin natin ng 3 oras. Ayan. Alright! Ready na ba kayo mga kabilen? Ay, very exciting kayo. Don't worry, marami pa yung oras natin, no? Mayroon pang 2 hours and 45 minutes. Right? Almost 3 hours. Right? Ay, sagutan kayo tayo iti kanta bilang kanta nga panglukat ko kada kayo kaya masapol ko iti sheryo iti walls dagiti friendsyo dagiti kumadreyo kumpadreyo no basta kita friends of friendsyo dito Facebook. Ayan, paki-share po ang ating live show at paki-subscribe na rin po ang ating YouTube channel sa Bileg ba ti talo de dyan, nagbilig ba ti lima tinayikabil, kumalik pa nga may kuha sa ulo si kayo. Okay, paki-research po yan, paki-subscribe po ang ating YouTube. 199, nakita ko nung naging 198, parang may nag-unsubscribe. Parang may maasim. May nag-unsubscribe sa YouTube. Kasi nakita ko nakita ko is 199 and then isa na lang to 200 na sana. Tapos nabigla nakita ko 198. may unsubscribe na isa. Ayan. Alright. Di ba lang? Okay, para po sa inyong lahat. Dedicated to all of you guys, especially to our beloved sponsors, Ma'am Jules, Mama. You know you're everything to me, and I could never see the two of us apart.
You get myself to you, and no matter what you do, I promise you my heart. Leave my world around you, and I want you to know I need you like I never needed anyone before. I live my life for you. I wanna be by your side in everything that you do. And if there's only one thing you can believe, it's true. I live my life for you. Dedicate my life to you. I would not die for you, but our love will last forever. And I will always be with you, and there's nothing we can do as long as we're together. Just can't live without you, and I want you to know we don't never needed anyone before. I live my life for you. I wanna be by your side in everything that you do. And if there's only one thing you can believe, it's true. I live my life for you. Shout out kay Ma'am Luz Llorente, kay Ma'am Maybelline Racho, kay Ma'am Dos Panon, kay Basic Juicy Bagang Chen. Ayan. Shout out po sa inyo lahat. And thank you so much sa pag-sponsor sa ating pakulo ngayong gabi. Give my word, love you, and I want you to know I need you like I never needed anyone before. I live my life for you. I wanna be by your side in everything that you do. And there's only one thing you can believe, it's true. I live my life for you. Oh yeah. I live my life for you. Another song, guys, habang umadadwan tayo sa Taito Rogyang. Dapat mag-ready po kayo, ha? Mag-ready po kayo para mas maganda yung outcome ng ating show tonight. And I gonna boost later after the show, right? Okay. Kailangan magaling kayo sa pagsagot. As we walk along the night, down a pretty aisle, I know that you are mine, and there's nothing in this world that I know I wanna do to be you every day, every hour, every minute. Take my hand and lead
As love will pull us through. When the snow, when the night, I'll keep you warm inside out. Baby, I will. Shout out po sa sulit MMDJ. Ayan, MMDJ. Ayan. Shout out po sa inyong lahat. Talagang solid. All through your life, I'll be by your side till the doors part. Maybe I'll be your friend. Love will never end till the doors part. Yeah, baby, I'll be there all through your life. I'll be by your side till the doors part. Baby, I'll be there. Maybe I'll be your friend. Love will never end till the doors part. Yeah, baby, I'll be there. Baby, I'll be there all through your life. And then I know you'll be there. Know that you will be there waiting for me. Yeah, baby, I'll be there. Maybe I'll be your friend. My love will never end. Alright. Ayan. Alright. Okay, you're still tuning in to Bileg Giti Amyanan Show, brought to you by Bileg Giti Lima Worldwide Organization Incorporated. Ayan. Once again, naimbag nga rabi iyo amin, nga awan iti labas na. Ayan, continue sharing our live show. Maraming salamat po sa mga stickers, sa mga hearts, sa mga flowers. Okay? Hintay na drogyanan. Ta medyo ado dati pakulurirat ha. So, ready na ba kayo mga gagayam kanya kabsat? I think mix game tayo tonight. Hindi lang sa, baka hindi tayo magro-roleta ngayon, so mix game tayo tonight. Pero, alam nyo ba yung tawag nito? Bring me contest. Bring me contest. Ayan. Yun po, may grand prize po tayo dyan. Dapat, marunong po kayo. No? Kung ano yung ipapakontest namin mamaya sa grand prize, yun po ay yung sasagutin with our two beautiful ladies from Paris and from what do you call that? Italy. Ayan, Italia. Ni Ma'am Jules ni Ma'am Madeline Bracho. Sumrat dan to na madamdama. Don't worry, Ma'am Zenny. You're gonna show to the live video, of course. Habang nasa live video kayo, ayun, doon namin sasabihin. Ganun yun. Itatawagin ko kayo dito sa ating salitsitan kayo lahat. Wala yung ayaw magpakita sa camera or ano, mas maganda yun, di ba?
kailangan umakyat kayo lahat. Kung malimbawa, maybe I'm gonna use also the ruleta pa, titignan, pero masyado nang matrabaho kapag ganon, yung bubunot na lang ba kaya ako ng pangalan, yung aakyat, no? Yung aakyat, sasabihin ko, yung pangalan kung sino yung aakyat. Okay, kung sino yung aakyat, basta kayong lahat pwedeng mag-join. Sino yung mag-aakyat sa inyo? Ayan, yun na mag-join sa ating live and through video call. Ayan, so doon namin sasabihin, bring me this one, bring me that one, bring me that one. Alright? Mas ma-exciting kapag ganon. And of course, to our grand prize tonight, we're gonna do is, bring me contest plus, meron pa yun. Meron pang, maybe we're gonna do question and answer portion for that, sa grand prize po natin. Hindi lang isa po yung grand prize po natin, ha? Take note, hindi lang po isa yon. Kaya stay tuned guys kung gusto nyong manalo dito ngayon. Ayan, pauulanin natin ngayong gabi ang mangpakulo natin ngayon. Okay? Ayan. Kung mag-show na tayo ulit sa gradually na show ko, ay pwede na tayong back to normal tayo sa game ka na ba? Alright? Sali ako dyan, Ma'am Lynn. Okay, alright. May sapay nga sunata, sakbay nga intayo mangrugi. Okay? So, basta, Ma'am Maybelline Racho and Ma'am Jules, pakipiyang dakman, manyan to nga oras kayo nga makastrat na makadwalak nito. Yan. Nung yung oras kayo nga free. Please, PM me. Thank you. Hagoray kayo nga round, tamang todak iti. Kahit kano ni Ma'am Poti makamurmuray. Barakata, sagutak man ni Ma'am Maybelline Racho ti makamurmuray ta, makaturturog siguro di kan taktaktay. Isa nga, ikat man lang anong ti makamurmuray nga music. Pansuot para kada kay amin. Sama
Palsuot. Ayan, palsuot. Palsuot nga agsuyot-suyot ko na. Palsuot nga agsuyot. Masyadong maano ka ha. Okay. Alright. Simulan na po ba natin? Ready na po ba kayo? Unahin po natin. Unahin po natin. Asa na ba yung dalawang kasama ko? O basta maya-maya sila. Maya-maya sila papasok siguro. Hindi muna ngayon. So, pag sa grand prize. Ma'am Jules and Ma'am Kwa, PM-da ka? Okay. Ang games po natin. Ayan. Kayo po ay aakyat lahat ha. Uunahin kong tatawagin si Ma'am Zenny Rosales Retuta Aboy. Tapian pa ako, Ma'am Zenny Rosales Retuta Aboy. Hello, good evening kay Ma'am Josie Tanoy, kay Ma'am Benzelin Tugade. Ayan, pa-share po ang ating live show. Pa-share po. Paki-share po. Kapag walang share bags, hindi po matatawag. Mama Zenny Retuta. Dali ha. Cellphone mo among ka paidang man. Para sa naka-rotation ka. Mati. Mati. Okay. Mati. Sublim. Okay, our first contestant, magta-try si, hindi lang try, go na talaga to. Ayan. Si Ma'am Zenny Rosales Retuta from San Vicente, Ilocos Sur, ng grabe ka maglangan ng Ma'am. Mang minsan ko pala. Okay. Wait lang ha. I give you sa 2 minutos, ma'am. 2 minutes ba or 1 minute? 2 minutes. Sige. May papakuha ko sa'yo within 2 minutes. Kailangan yon ay makukuha mo in 2 minutes. Yung ipapakuha ko sa'yo. Ipapakita mo dyan, babalik ka dyan sa umalis ka, babalik ka dyan sa camera mo. Uurasan kita, ha? Uurasan kita. Ganon. Exciting? Sana makuha mo. Ito ay, of course, 100 Gcash. Sa mga 100 Gcash muna tayo, diretso yan. Okay? Tapos mamaya yung grand prize kung ilan, di ko alam kung ilang grand prize yun. Okay? Okay? So, sandali. Asan na ba yung ano ko? Dapat may ano ako eh. Asan na ba yung... Okay. Now is 7:41.
So, dapat, 7:43, makabalik ka. Tignan mo, anong oras mo dyan, ma'am? Oras ko nga, 7. At paano naman, 7:41. 7:41, parehas. Okay, wait lang ha. Okay, sasabihin ko na ngayon yung kukunin mo ha. O, 7:42 na. Okay. So, 7:42. 7:42 na ngayon. Okay. Kumuha ka, ma'am. Makinig ka mabuti ha. Kapag nag-7:43 bago ka tumakbo ha, doon ako bibilang. Sa 7:43, doon 2 minutes. 43, 77, 44, ay, 43, 44, 45, dapat makabalik ka dyan. Okay, sasabihin ko na ngayon kung ano yung kukunin mo. Kumuha ka ng uban. Isang uban. Puting buhok. Isang puting buhok. Isang butil ng bigas. At isang straw. Kumuha ka. Wait lang. Huwag ka munang aalis. Diyan ka lang muna. Diyan ka lang muna. Huwag ka munang tatakbo. Makinig ha. Makinig. In 2 minutes, kailangan 7:45 makabalik ka dyan. Makita nga rin yung uban, ma'am. Nag-iisip ko. Magtakot ka, tayan mo na. Anak? May isa nga uban. Basta, ipakita, may custom, mid-20 ko, mid-tayong video. Basta. Okay, may isa nga uban. May isa nga straw, nga drinking straw. May isa nga butil iti bagas. Okay, dalakawag siguro di butil iti bagas. Basta, upuro basta butil iti bagas. Wait, go! Go, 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 go! Go, ma'am, takbo! It's 7:45, kailangan makabalik ka dito. Bilis, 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 bilis. Ay, nagtuyan ko, ma'am. Ha? Abay, anda nga bagusan. Abay, amati hanggang agpaalam sa bali nga tao dapat sikatin mo pa. Straw na straw. Ayan na, straw. Ayan na, gibutin di bagas mo nga raw. At nagsilalim ko man nang ala na nagsilalim. Tumala ka. Ayan na nga, gagay ko ang kata. Datay, butil ti bagas, straw kan, uban mo. Ayan na, uban mo nga raw. Ay, natayobang ko. Ayan na, uban mo nga raw, kata. Nakita, ma'am. Uban mo na ka? Ang kinanagatagdagan man eh, kaya uban mo ka, nagbatit ako mo. Alam mo, atin doon ano, kastagaroon di si kama na. Ay, bagas mami na. Gibagas, giuban, giuban. Ay, nalakalaan gayang dati nga brown nyo ha, aguray kay mantek ang kay man tinarig. Ay nga, taka straw. Na, okay. Okay, congratulations, Ma'am Zenny Rosales Retuta. Ayan, first contestant po natin si Mama, no? Sandali, isusulat natin. Para hindi ako maano mamaya. Ano? Ganon ang style ng pag ano. So, okay na yan, ma'am. Thank you so much. Okay. Thank you, ma'am. Okay. Ma'am, Jules, yung ano natin, yung grand prize natin, bring me contest plus yung question and answer natin is, fill in the blanks. Halimbawa yung words, babasahin ko yung words, tapos, yung kasunod yung words na yon, dapat alam nila, sasagutin nila yon. Yung last word or in the middle of the sentence or doon sa last word, dapat alam nila last sentence na isa yun, dapat alam nila kung ano yun. Yun yung grand prize natin. Tapos minutusan natin. Doon natin uurasan sila sa pagsagot doon sa question natin. After the bring me contest, oras 2 minutes and then plus that one, ma'am, PM tap no, ready kayo masumrat ata, alain kayo na duwa. Okay, Ma'am Sunny, thank you so much. Nga, kas dyan lang, di kabilis na timangaba. Nga, may kay pay. Karugig sila.
Agora kayo. Next! Ma'am Aida Sigera. Tinatawag ko po muna yung mga, ano ha? Ma'am Aida Sigera, are you there? Ma'am Aida Sigera? Ay, Jack naka-strip Ma'am Lynn pero still tune in. Okay, Ma'am Aida, okay? Next, Ma'am Lenlen Crisostomo, are you there? Are you ready, Ma'am Lenlen? Sandali lang po, sinusulat ko mga pangalan nyo para hindi tayo magkaano. Basta mag-comment lang kayo dyan, nakikita ko. Elena Galapon. Heaven Talayo. Jenny Cabanilla. Welcome po lahat. Welcome po sa inyong lahat. Kapag natapos na, i-check ko na po dito at kailangan mag-comment lang po kayo para alam ko po yung pag natawag po yung pangalan nyo, dapat mag-PM na po kayo agad sa akin para makita ko po yung mga names nyo na lalabas sa aking messenger para mapumatawagan po kayo, okay? Sir Rudy. Sandali lang. Tignan ko lang yung mga message ng mga leader ng pakulo natin. Sandali lang. Baka mamaya hindi ko ma-breakdown, hindi ko mabasa. Kasi yung monitor ko nakaano. I just don't think you understand. And if you tell my Lord, my baby break me Lord, he might grow all into his hand. Okay, habang itinutuloy natin yung show natin. Ayan, oras na po natin na alas 7:49 and you're still tuning in to Dila Gita Mianan Show, brought to you by Dila Gita Lima Worldwide Organization Incorporated. Hindi nga ro the Pastor Ken, the Ma'am Jones Laurente. Wait lang, Ma'am Lanlan ha. Can we, what do you call that? Ma'am Madeline Racho. Right. Wait lang po. Stand by, Ma'am Lenlen. Wait lang. Wait lang, madam, hold on. I-set up ko lang. Right. Goray lang. Taikas lang. Hindi nga naalagyan may isa. Hello, Ma'am Jules Laurente and ni Ma'am Madeline Racho. Oh, Madam Dress. Ayan, good evening or anong bang oras mo dito, Ma'am? Italia.
Ayan. Hello, hello. Apay, di mabaak lang ang signal. Ayan po si Mama Maybelline Racho at saka si Mama paiddaman dahil ta kamera yung mga beautiful ladies. Padasin nyo man nga paidda barba niya. Pagpusipos mo. O, kasta. Wait, mamaya. Paidda, Ma'am Maybelline. Parang hindi ka naka-rotation, Ma'am Maybelline. I-rotate mo. Ni Ma'am Jules Mayat. Okay. Alright. Ay, dapat ko marupa dito. Ayan po ating mga sponsor. Ayan. From Paris and from Italia. Ayan. Okay. So, Ma'am Lenlen. Ay, kumablaw kay pa yung mga madam. Kumablaw kay pa. Wala kang pagmit. Hello everyone. Happy watching. Ayan. Sa imbag nga rabi iyo amin. Ayan. Naimbag nga rabi amin dito Pilipinas. Philippines. Pilipinas. Okay. Ma'am Jules. Okay, kung sa amin. Hello everyone. Tol Kabileg, happy Monday morning, afternoon, evening, everyone. Ayan. Enjoy lang. Ayan, okay, enjoy lang daw. Ayan, dinig na dinig nyo. Enjoy lang daw, sabi ng ating mga sponsor. And of course, shout out sa, ano yun, Ma'am Jules kanina, DJ? Ano? MMDJ. Hindi liquid. Oh, yan. Shout out daw sa MMDJ. Ayan. Yung pangalan yata ng nila yun, ng group nila. Ayan, ng gang nila. Ayan, may mga gang tong mga madam to na Ayan, okay. Alright. Ma'am Lenlen, hintay nga Ma'am, agkuha kayo, time. Dakay kita gay oras. So now, dito ay 7:54 mi dito. Nga oras yun tangay. Ay, pinarehas ti oras. Lang, madam. Okay. Dakamti makamon. Dakay makamu basta 2 minutes 2 minutes, ibagag tsak tag-ibagag DJ ko basta 2 minutes, makamu kayo niya. Okay. Okay, Ma'am Lenlen Crisostomo. Okay, iibang ka nga Roden. Tawagan ka, wait lang Nagapete may isang. Wait lang, ayusin ko lang Ning, napasama ko. Nawandan, guro kayo. Ayan, okay. Wait, tawagan natin si Ma'am Lenlen. Standby lang guys, standby. Ma'am Lenlen. Ayan. Hold on Huwag kang alis dyan ka lang. Sandali. Ayan. Ayan si Ma'am Lenlen. From, saan ka ma'am? Cagayan, ma'am. Cagayan. Namayan mo katam. Na? Lalaki Hong Kong. Hong Kong. Ayan,
dagan ti Hong Kong. Say hi, hello to our beautiful ladies sponsors. Ayan, si Ma'am Jules Laurente at saka si Ma'am tag nito, Ma'am Maybelline Racho, iti Paris, ken in Ma'am Jules Laurente at Daiso na iti Italia. Alright. Okay. Okay. Alright. So, alam mo na ba yung ginawa kanina ni Ma'am Zenny Retuta, Ma'am? Stand by lang, guys. Mamaya papakyatin kayo rin. Alam mo na, Ma'am? Yes, ma'am. Okay, alam mo na. So, ready ka na ba? Uban din? Okay, so habang sinasabi ko, Ma'am Jones, mamaya kapag nasabi ko na yung lahat yung kukunin niya na 3 bagay, ikaw na yung, pag sinabi mong go, ano ko rin dito na go para alam niya. Okay, para marinig niya. Tapos sa kanya orasan ng 2 minutes. Alright. Inka, mangala, ititansang. May isa na tansang? May isa na aguray ka ba? Dungag ka ba? Aguray ang kamay mo pa. Aguray, nagkatay ba? Open sinabi mo nga go. Dito ka muna sa camera. Huwag ka muna aalis. Wala ba kami sinabing go? Bakit ano yung kami here? Kaya nga mag-exciting eh. Kaya mas exciting. Gusto mo manalo, kailangan hanapin mo yun. Wait lang. Halik ka dito muna sa camera. Okay, isang tansan. Kuha ka ng isang tansan, isang sombrero, at saka isang tsinelas. Ma'am Jules, wait! Go! Okay, go na daw! Go! Go now! Go! Naman ka kayo mabirari kang tata. In 2 minutes ka lang, nakabalik ka dito. Go! Sige po, tsinelas! Nasaan ang sombrero? Ayan! Pakita mo! Ayan! Sinelas! Labo! Ay, blonder! Ay, labo! Tansan! Bagay na, yung tansan mo! Parang di naman yata tansan yan eh. Tansan na! Tansan! Di na. Awan ti tansan ti Jenny ti Mabli! Kailangan tansan! Ayun na di tansan! Hanga tansan din dyan, kalumbo! Naibos din na yung mom na yan! Ang lagto ka tansan! Di ang palag... Agda! Di ba naggatang kay tipatis ka na ka na tansan na na dyan? Makamukad ka ang bero! Hindi tansan yan! Kalog yan! Takip yan! Ang tansan! Alam mo ang tansan! Patingin! Hindi tansan yan! Tansan! Hindi tansan yan! Takip yan eh! Tansan as in tansan! Kamati sangat alam. Awan tansan. Sobra oras na, Madam Ling. Time is up, my dear! Time is up! Sorry, you're bokya. You know all, everybody, Ilocano tayo, I know what is tansan, right? Yung tansan, di ba yung takip ng patis, minsan may tansan yun, yung mga soya sauce. Minsan may mga tansan yun eh. Sa loob ng before na, time is up naman! Bokya! Sorry! Better not next time. Don't worry. Iakyat kita ulit mamaya. As long as nakaya lahat yung mga viewers natin. Time is up. Oh, di bale. Hindi, kailangan ng tansan. Tansan. Natamaan mo yung sinabi ko eh. Akala ko marami kang tansan.
Okay, ayan po si Ma'am Len Len from Hong Kong. Thank you so much. Ay, na! Puading ko, nagputi ko sa raya. Next! Next! Are you there, Ma'am Sophia? Sophia Roalizo, nandyan ka ba, Ma'am? Ang galing kayo tagi. So, basta comment kayo lang sa kung makikita kita na nagnagan nyo, ha? Basta standby lang kayo, guys. Tama, Yubiki. Ma'am Sophia? Nagtaka, Ma'am Sophia? Yes, Ma'am Angelbert. Kung wala si, okay, present daw si Ma'am Sophia Papi, and next, Ma'am Angelbert, sagsagana ka, Ma'am Angelbert. Tapos, tunin to, Ma'am Angel Piano Crisostomo. Papiyan po, ayan, Ma'am Sophia, wait lang, tatawagan po kita. Ayan, nag-enjoy ba kayo, guys? Di ba exciting? Pero ako yata yung makuubusan na yung papakuha. Mayat niya, kideng. Tapos na ako lagbag, tita ni Ma'am Lanlin, matayak na lang. Kasama mo po urang. Ang tani among mo tawad, minalo na ka ni among mount. Ayan, hello, Ma'am Sophia from Israel. Ayan. Ayan, Ma'am. Say hi, hello to our beloved sponsor. Hello mga moms. Ayan. Okay. Ayan po si Ma'am Sophia from Israel. Ayan, from San Vicente, Ilocos Sur, from Israel. Alright? Okay, Ma'am. Ready ka na ba? Tigar-gar na kung ma'am. Pigar-gar kayo, guys. Question. Nalakaw lang dati. Brak tumaray kailangan. In 2 minutes, kailangan. Tutulay ko. In 2 minutes, kailangan nandito ka. Okay. Ready na, Ma'am? Sasabihin ko na, pag sinabi kong go, pag sinabing go, sabi ni Ma'am Jules, sasabihin ko rin go, saka ka lang aalis. Pakinggan mo muna yung kukunin mo, Ma'am. Alright? Pakinggan mo muna ako. Ang kamat mo monitor 20 ko na, iti ko nagdingag, mode uli data, madamdaman na late kanto. Kamu dingdinggan data, dagta inti, dingdinggan tenti kasta, na late kanto. Tingin na pati dingdinggan na, malit ka, baka abahala kanta. Okay, Ma'am. Ready? Okay. Kumuha ka ng isang kaldero. Isang kaldero. Isang bra. Isang kaldero. Isang bra. At saka isang ita. Go! Go! Isang kaldero. Isang ita. At saka isang bra. Bra. De bra mo na, nagagalas. Kapag maraming madam. Nagalat. Ipaikda mo yung lahat mo na. Lapaw. Marikiya. Apa na pinatintig? Pinanawa na din sila. Ayan na. Kaserola lang. Kaserola lang. Bukya ka. Awang si bra. Ape awang bra. Katong na bra. Matanda ka lang sumba. Kagawaan. Dati bra. Ayan na. Arte chinelas.
Kawan ka sa ulo niya, mga. Awan mo pinakita na. Awan di chinelas. Ni awan. Ang dobli-dobli naman pakiup po detan mo termo na may isa please. Ang madidete out kang pinagte. Ma'am Jones, yung oras na. Kasi mo. Lumak na, ito magkikita. Nya? Gusto na. Partner. Ada. Adda. Ada si Nela. Ma'am, at nagtoy namin, me. Diyan si Nela sa braking kaldero. Ada si Nela kaldero. Serola kan pa. Sobra. Yan ba nagkikita nito, madam? Okay, Adda. Okay, nakompleto na. Okay. Congratulations, Ma'am Sophia. Very good. Ayan. Umalis, alis. Thank you, mama. Okay. Thank you so much. Alright, Ma'am Sophia, mag-leave na. Okay. Ayan po si Ma'am Sophia Rebulyo Realizo from Israel. Nag-enjoy ba kayo, guys? Next! Kaserola. Meron ka kaserola ka mo. Mga kaldero. Nya, madam? Kaserola ka mo. Met hanga kaldero. Ay, kasarola ka nung mga kaldero. Gusto ko na yun, ma'am. Pati babae ko, excited. Dapat next time nung naging bagami, so alain niyo ang kaldero dapat kaldero. Okay. Konsiderasyon na talaga yan. Pagkita, kanyakay. Pati babae, excited. Kaldero. Okay, next. Ni Mama, ano ba yung dapat tayo? Ni Ma'am Angel Bird? Ma'am Angel Bird, papiyan ako, Ma'am Angel Bird. Ay, na, Diyos. Damdaman tumawag na. Ma'am Angel Bird! Ma'am, awan di kang Jerome na talaga dito. Yan ang Pilipinas, yan na si Kalde. Ito kumawaging-waging pa lang ang kaldero niya. Madam. Ma'am Angel Bird! KPM! Bokya manlim ko nada, bokya kanili ko. Makapaunod ka. Nga, nag-enjoy kayo ha? Okay. Ma'am Angel Bird, anda. Awan mo. Okay. Since nga antay nga ready ni Ma'am Angel Bird, mapantay kin ni Mama Jenny Cabanilla Ragun. Dagtakang Jenny Cabanilla Ragun. Ayun, nandun na si Ma'am Angel Bird. Nag-PM na. Sandali lang, standby. Standby, guys. Alright. Tatawagin natin si Mama Angel Bird. Dati nalaing sigurado dato eh. Nalaing nagala. Awan ka na titansan ni Madam Angel Piano. Hello, Ma'am Angel Bird. Apo, pakipatayo da kita basit cellphone nyo nga agagagagagod ta. Dapat bitigay nga dong tapnahan na makita. Hello, Ma'am Angel Bird. Awan boses mo. Hello. Ayan.
Yan, kablaw mo dagiti duwa nga beautiful ladies tayo nga sponsor tayo. Hello, Ma'am Jules. Ma'am, Hello, Madam Angel Bell. Hello, Madam. Hello. Thank you for the sponsor, Ma'am. Hello, Madam. Okay, Ma'am Angel Bird. Ready ka na ba, Ma'am Angel Bird? Madam Angel Bell. Ready na, Ma'am. Ano, alam, Ma'am. Oh. Alam mo rin na ang ating gagawin, in 2 minutes, kailangan makabalik ka dyan sa, harap ng yung cellphone, sa harap ng live camera mo. Right? Okay. So, tuwing 2 minutes, kailangan makabalik ka. Ito ang kukunin mo, ma'am. Kumuha ka ng isang pala. Pala. Hindi pala. Pala. Oh, I'm sure you gonna have pala there. Pala. Tapos, ang isa ay wait. Isang pa. Guray ka pa! May kapay nga tumaray! May kapay hindi pa ilan nagbugo! May kanto! Aguray ka to! Hindi ka pa! May isa nga pala! Pala! Okay, pala! Digi ang pala kasjay! Ada, deta! May isa nga pala! May isa nga kwa! Nga dete botelya ti suka nga ang gusto sarga dato puti. Okay, ang narodan baka naawan king ka. Okay, pala may sanga dati pagyanan iti sabon. Pagyan ti sabon. Okay, gawa ko namon ha. Dahil may isa kakatawa to. Dahil may isa pustiso. May isa nga pustiso. May isa nga pala. May isa nga pagyan ti sabon. Mang Jones, go ko na ko. May isa nga pala, may isa nga pustiso, kung may isa nga pagyan ti sabon. Go, pastor. Pustiso, may isa nga pala, may isa pagyan ti sabon. 100 Gcash ti kasulat na. Oras! Time check! Piksitan? Tapos, madami. Pala, dati. Mabalin mo pala. Alam, matanan na Madam Angel Burton. Dagtang na. Tapos, dati, bote ti suka. Ay, gaumo, tamo pala. Ayun na tayo pala. Pala, madam. Pala nga talaga, as in pala nga talaga. Apay, ang kay palpala gerwar. Gargar din kan sapay. No, gigan ta kondo mamadar pala mo. Ba't kumanok ka, gigan ka di. Balay nga, landet. Ada pala, ang pama. Dati nga pagpala. Apay, ata, mabalin nga. Tatang pala, di ba pala? May ata sigdog na pala. Di ba pala? Kita pa nagre-regat ng kurkong ko. Apay, nagre-regat. Kino, natente, Singapore kan Malaysia nga. Daming nagitamot ka. Apay nga narigat kaya. Gargar din kayo. Awan ba? Kondomit yung kaya. Okay, better not next time. Sa next time ka mo. Awat ti pana mo nga mababalin ko nga.
talaga awan. Yun. Better luck next time for the second round. Ay, ang nakipala. Try mo ulit mamaya. Baka swertein ka sa sasabihin kung kukunin mo. Kasi nung ano yung pumasok sa utak ko, yun yung ilalabas ng bunganga ko. Kung ano yung pumasok sa utak ko, yun ang ilalabas ng bunganga ko. Pasensya na guys. Sobrang kanta ulit. Okay. Ayan, di ba Manjal Bart? Wala siyang pala. Pero alam ko, Singapore at Malaysia, maraming pala eh. Pag nag-garden tayo dyan sa labas, nag-garden tayo, pinag-garden tayo ng mga amo-amo natin yan. Kaya, kung kayo mga nasa Pilipinas, I'm sure hindi ko papakustyon sa inyo yun ng pala, tinidor, hindi. Oras na po natin, alas 8:17 po ng gabi. Ayan. You're still tuning in to Dileg Itamianong Show. Ayan, dadalawa ko lang po yung nanalo. Next! Next! Okay, kaya Ma'am Joby Alejo, are you there, Ma'am Joby Alejo? Ma'am Marian Talayo? Ma'am Marian Talayo? Ada kata Ma'am Marian Talayo? Yes, Ma'am Cherry Fair. Ano ba? Ma'am Marian Talayo. Ano pa na nilang muraan eh? Okay, wala si Ma'am Marian Talayo. Ayan, tatawagin natin si Ma'am Ma'am Helen Talayo. Ma'am Helen Talayo, present ka. Ma'am Helen Talayo, message me please. Thank you. Huwag mo akong tatawagan, ma'am. Mag-message ka lang sa akin. Ako ang tatawag sa iyo. Alagtan. Ma'am Helen Talayo. Paging. Pa-join po. Yes, Ma'am Shalene Laurente Hamon. Ma'am Helen Talayo, are you ready? No more. Ayan, ma'am. Awan, okay. Wala, hindi ba naman nag-message si ma'am ano? Okay, kung wala si ma'am ayun, Ma'am Joby Alejo. Kunin muna natin si Ma'am Joby Alejo. Ayan. Sunod ka na lang, Ma'am Marian Talayo. Lumabas ka dyan, ma'am. Mag-message ka sa akin. Ikaw ang susunod ko, Ma'am Marian Talayo. Right. Wag pong tatawag sa akin. Wag pong tatawag. Hello, Mama Joby Alejo. Po? Hello ma'am, good afternoon. Good afternoon po, ma'am. Saan po kayo ang bansa, ma'am? Saudi ma'am, Riyadh ma'am. Riyadh. Okay. Ayan, nandiyan si Ma'am Jules Laurente at saka si Ma'am Madeline Racho. Hello po, madam. Ayan. Hello ma'am, good afternoon. Ayan. Okay. So ma'am, alam mo na siguro, nanonood ka na siguro kanina yung mga sumali na. So alam ko na siguro yung gagawin natin. Kung ano yung papasok sa utak ko na ipapakuha ko, yun po yung natin. Yun po yung kukunin. Right, barbaring no maalam ani. And then of course, you're gonna win 100 Gcash. Right. Okay. Wait lang na. Ma'am, kumuha ka ng isang sanga. Sanga, alam mo yung sanga? Yung pampabango ng damit? Awan met kamo dito ma'am. Isa. Kasi namarunod. Aday si Madam Lee. Ayun na siya ma'am. Abi, awan! Awan kasama dito si ma'am, Saudi. Awan mo dati. Ate, ibagwa, kanya yung kapay. Awan!
kasano tatubitan. No, king aron, ang ka nga mabalin nga ang gindi dito yun ha, kailangan nga da. Alright, wait lang. Okay, ma'am, kumuha ka ng isang kumuha ka ng isang lalagyanan ng susi. Lalagyanan ng susi. Isa lang yun. Huwag ka munang aalis dyan. Dyan ka muna. Lalagyanan ng susi. Okay? Pangalawa. Pangalawa. Sandali lang. Kumuha ka ng isang mga muntipaat. Awan din si Mama. Screen of that. Ang pangkarpintero. Haan, kasi agtaray girwar ya, pag mga girwar. Okay. Ngayon paat ka, mabalik mo mag-igtaon na. Nasila taron eh. May isang naging barangtayan, susi. Ingka mangala, iti may isang pustiso. Okay, pustiso. Kan? Nakakabit. Nya? Ada pustiso? Nakakabit. Pagaya mo sa pustiso yan, madam. Ano, mga pustiso. Kasanawan ka ba, itutugin ka natatian sa ti ipapaalakot, king ka nga roda, no, hamumot nga awan puro kamot awan. Kasi matatanati nga sumali puro kamot awan, ti bagana, kasano natatati. Apa yang kami mana? Kami ito. Dapat mo tumaray. Umay ka, tima. Umay ka daw. Yung kami na tumaray. Ang pwede yung tagami nga go. Ay, pagbaliwa ko tala ko mo. Napin natin maray ka namin. Nang kami yung tumartaray no kasjay. Baliwak niya ang alaon lang nga rodon. Since nga ko nang aawat, dagita nga banbanag. Since nga ko nang dagita nga awan nga banbanag. Ingka nga rod nangala iti. May sanga sabot tinyog ganda. Ay, tapos na kami. Awan na ta. Okay, awan king katika kasjaya, gore ka nga rod man, tawang kita Anak natin. nga roden. Ay na. Okay, kastila tangarod na eh. Ingka mangala iti. May sanga bulong iti dara-dara nga masitas. Amo ti dara-dara? Dara-dara nga masitas. Awan na pa. Ay, purawan natin mag-awang ba't amin natin ibagana kanya ko. Kasi nasumali ka nga lagwan ka nga raw. Gitagkawag na pala yun, makamkan niya ako, tapos ang ibagakon. Kasi lang nga mula mamne. Nga. Kasi nga mula, sampagita. Okay, marag, kasi lang tangarodan na eh. Since nga awa, okay. Ape ka nung ay suda at sinabaliya. Yung kalatangarod mga alatikwan. Ni Madam Lenlen. Yung kalatangarod mga ala, iti brief ni among mo nga maysa. Brief ni among mo nga maysa. Brief ni among mo nga maysa. Agad ka, Madam. Agad ka. Nya, madam. Dara-dara. Nya? Bakser ko sa sarandad to eh. Ay, Kalkonsilyo. kamsas. Brief. Brief. Benda. Brief nga ron. Apa yun ang mga brief damong mo? Ma'am, kalkonsilyo. Di bakser. Apa ate ko, testan tayo. Kung amin ti parang nga kasi ako natin nga pakuntisan nga ron. Tapos sakit sa ulo. Puro mag-awa namin. Hanggang free break. Ay, puro may sahay. Mga kawan mo namin kasama.
Buntis! Pag-yan gabi, madamlan-lenan na. Wala, nakabalbay ang kamalak. Hindi ko na ni Mamlen ni Agwal Galang, Mamlen ko na naging. Oh my God, sakit yung paro. Na, Agwal Galang ka nang pagpuro ka mo kaming awaan, kasanaw. Nay. Ba't madali na? Future, anak ay. Na, may sangaki, aping ang manalalangan, balbaliwan tatan, kasi na kung katimmaray, hindi kami pala naggugo, timmaray ka. Ika nga mga natin ko alam ano, ito yun. Okay, last chance mo na ito yun, ana, awampay ko na, awan mabaling ka, ag-drop call ka. Okay. Okay lang. Okay. Ika nga rod, mangala iti. Iti, walis ting-ting. May isa. May kadwa. Matang ka mangala iti. Kansur silyo ni among mo, nukunam. Okay. May kalo. Mapan ka mangala iti. May sama. Ma'am, buhok yarap ka. Awan di walis ting-ting dito eh. Awan di walis ting-ting, promise. Bye-bye. Yan ma'am, okay lang kasi awan ka matipid. Walis ting-ting dito eh. Apay, atawag pa lang mo ti, balay nga unti walis ting-ting naman. Uray mo. Ma'am, sa bali po sagad dito eh, ma'am. Ampay nga walis tambuhan. Kaya? Uy, ma'am, sa bali po sagad dito. Awan ti walis tambo dito eh, ma'am. Awanin. Okay, awanan, awan to oras sa'yo, ma'am. Okay, magandamakan tong arudan. Okay. Nakuha mo no, ngati ipa-question ko king kanta, dagiti may magagon ka, nagadun ka, o puro mo tawang king ka, ma'am. Sige. Magandamakan to. Okay, next! Well, ma'am, okay lang. Okay, ma'am. Better luck next time. Alright. Okay, ma'am. Thank you. Ayan po si Ma'am Joby Alewa. Hindi pa yata rin. Yung kilala ko. Madamling. Nga, ma'am? Amin mo na. Kalang. Okay. Lakalala ingangarap ti Ma'am Tudor. Na. Sige, okay. Ma'am Heaven Talayo. Dati lagi Pilipinas dati sigurado dati at kanya na. Nga maanmot nga dagi at kanya na itag ko taktang question na. Gura ka. Agura ka. Ito tawagan na ni Ma'am Heaven Talayo. Sigurado dapat pustiso na dato. Ayan, tuloy-tuloy pang oras po natin alas 8:29 na po tayo ng gabi. Ayan, you still tuning in and watching our Bilig Itamianan show brought to you by Bilig Itilima Worldwide Organization Incorporated. Uray ba kami awan walis plastic? Ala po. Posible kayo awan ti walis di ka balbalay ti among yung? Abroad amin tender, damat ti walis. Posible nga awan ti walis yun. Ayan na ni Ma'am Merin Talayo. Ma'am Merin Talayo, pa-answer please. Ikaw mo. Ma'am Merin Talayo? Awan tagsumbat. Alright, next! Sino ginag-PM ba niya kasi nga may isa? Okay, ni Mama Jenny Cabadilla Ragut. Ayan, nagtansan. Yung tuno na ikot ko, santo ko ah. Haan nga dapat kasi natin Agnes Lulmang, siya kayo tumawag king kawan. Buray. Hello, Ma'am Heaven Talayo or Marian Talayo. Ayan. Good evening, ma'am. Dito ay Philippines. Nakapag-signal, agpukaw-pukaw. Nga? Agpukaw-pukaw signal. Ay, sumulaan. Okay, kablaw ko nga rodan, ma'am. Kain kablaw magdagiti ni mama. Hindi pa mo ni Ma'am Evelina na make cut. Hello, Hawag ka nila akong Ma'am Evelyn.
Ada, madam. Oh, sige, Adda. Okay, Adda. Okay. Kuwabla kami, Ma'am Marian Talayo. Hello, Ma'am Jod. Ma'am Maybelline, hello. Alam ka magpresidente. Yan, monitor. Kapay nga pa. Baka nag-hosting na lang. Naghanang mo. Ganaganawan ni mama. Hi, madam. Alam, madam mo, Adi ka. sa bakasyon na. Hindi ka gimama ko niya. Dahil yung panay, nasipnat dito yun. Okay, Ma'am Marian Talayo. Ready ka din, Ma'am? Padatok, Ma'am Lynn. Padasam, barbaran mo dagiti ibaga adda niya. Nasipnat kirwaran, ha? Nasipnat. Di, kasama mo na ibagbagang handa nga pangalaon jarwaran ko. Kasano paalaon kan nga. Agad tatay mo lang nga dara-dara. Wan, adda tayo mula na nga dara-dara dito sigurado. Adda. Nya. Hindi. Ang kiden. Hindi gibahir nga palang. Nya. Bangir nga balay. Adda, deta sigurado. Okay, ma'am. Mapangka na nga la iti pigkat glow. Ura na niya nga pigkat, klase ti pigkat. Ang kapay mga banay, iti kapay! Ang kapay nga tumaray, aguray ka! Kasla ka lang nga nagbuhay na gidyang munamot. Urayon pa, may isa! Pigkat! Okay, may kadwa! Arinola! Okay? Arinola, ma'am! Arinola! May kalong! Pangatlo po ay, kumuha ka po ng bukal tibalatong. Go! Ay, Kaya, madam Miran. Arinola, bukal tibalatong, kang pigkat. Pigkat. Ya? Pigkat. Na paano? Nagbibiro. Kwenta kayo na game and utos na. Kailangan ka pagpigil. Sa bahay ng iklot, aligay ko, face. Na? 34. Arinola, pigkat, kan, bukal tibalatong. Kitaan tayo! Nawala na! Ganyan lang. Hello, happy viewing kay Ma'am Nancy Buner. Dito ng Hawaii. Hi, Mami Man! Shout out sa MMDJ. Ayan gang. Hello kay Ma'am Josie Kanoy. Hala. Kanan One of our sponsor. Mirane. Tawanan, Taiwan. Rampay. Tatuan. Bilis, Ma'am. Meron talaga. Bilis. Malapit na po ang oras mo, Ma'am Marian Talayo. Bokya ka na naman. Nako. Orinola po, isa. Susunod po ay bukal tibalatong at pigkat or glue. Asa na? Awanti. Na! Awanti bang atong. Kapanan na. Pagkat. Ni, dagta ka probinsya, wala ti bukal tibalatong. Awan. Bukal ti utang na isip. May awan na dagta, palas ka garod may magiti utang, balatong, timbaga. 30 seconds. No more ready, ma'am. Okay? So, di bale, susunod ulit. Better luck next time. Ayan, sorry. Ay, wala daw siyang balatong. Lahat po yan, minsan meron po sa kusina natin. Especially na tayo may probinsya. Alright, di ba? Katawa kayo nga katawad ta. Katawa kayo na ta. Sunod! Paakatin natin si Mama Angel Piano Cresustomo. Standby, Ma'am Nieves. Mag-PM lang po kayo. Mas maganda yung mag-PM na po kayo sa akin para hindi ko na kayo, mag-PM. Mali PM ka lang, tanga PM kanya ko. Tap na makita kami. Dagita nagnagan nyo. Taisurat ko lang yung mga bakod. Kasjay. Ay, namalambo na. Malambing ka, madam? You're still tuning in
show. Tell my lips, to tell my fingertips, you want to reaching out for you no more. Don't tell my heart, my baby broken love, I just don't think it understand. And if you tell my heart, my baby broken Ma'am Angel Piano versus tomorrow. Sino po kanyang mag-memorize? Weeks at bilis resulta ngayon, nagsasalita ng aking mag-isa. Walang reto. Nabasa ko lang sa peso. Hello, good evening, ma'am. Ma'am Angel Piano, Crisostomo. Ayan. Taga Dubai ka tayo niya, ma'am. Yeah? Good, ma'am. Okay, Dubai. Ayan, say hi, hello to my Jules and my ma'am, ano? Hello, Ma'am Jules and my Maybelline. Hello, madam. Ayan. Good afternoon, kita Baguio. Ayan po ang ating ayan. Hi, madam. Okay. Another 1 hour. Okay. Ma'am, tabala mas mabilis po tayo kasi marami pa tayong nagagawin at mga grand prize pa natin, marami pa. Okay, sunod lang kayo. Basta PM lang kayo ng PM sa akin, guys, para makita ko yung mga mag-pack up yung mga anak pangalan nyo. Okay, ma'am, ready ka na ba? Ready na! Okay, ready na. Okay. Kumuha ka po ng isang tabo po yon. Okay, isang tinidor. Isang tabo, isang tinidor. Isang masetas na nakapaso. Bilis! Ma'am Jones, go daw. Okay, go. tell my heart, my achy, breaky heart, I just don't think you understand. And if you tell my heart, my achy, breaky heart, he might grow all into his man. Hello, Ma'am Nancy Bonet. Good evening, Derek Lynn, and good afternoon, Ma'am Jones and Ma'am Madeline. And you want to Neng! Alumera! Tapo! Tinidor, tabo ka, masetas. Ay, natakasetas mo ay. Namatay sa mo, di lang sa mo sibugan. makikita? Ayan na dyan kami ni madam ko. Alam, nagtapahin na eh! Adi pa ng pagkat ko! Masetas, tabo. Nga pa dyan may Sa sa din na eh! Tabo, tinidor na ga, bugan ko ah. tinidor. Tinidor ko na nagano'n dyan. Tabo! Tabo. Apa yan ang tabo? Eh, mawala mo na ang tabo. Tabo, yan tikas na. Madali tabo! Tabo na Ay, tabo. Wala na urinula. Wala kayo na kanan, aloe vera, kas aloe vera. Once, lalo pero na di masitas. Okay, go. Okay daw. Okay, congratulations, Ma'am Lanlan. Ayan. Danggani ang nakabisuras na. Bye-bye. Thank you. Tampak niya. Okay na, Ma'am Lele. Ayan, ganyan lang po mabilis. Depende po sa utak ko kung ano yung ilalabas ko, sinasabi ko sa inyo mabilis. Bye-bye, Ma'am Lanlan. Thank you so much. Okay, sunod po natin si Ma'am Cherry Fair Navarro. Okay, basta mag-message lang po kayo sa akin para makita ko po yung mga pangalan niyo. Minsan po kasi yung ating monitor is sino ba to? Sandali lang, ating lang po. Ma'am Nieves, sige, si Ma'am Cherry Fair Navarro muna. Okay, bago si Ma'am Nieves Aspirin. Mga ibang viewers natin dyan, mag-PM lang po sa akin. Huwag niyo po antayin na kukunin ko kayo kasi minsan po, para mas mabilis po tayo. Hello, ma'am. Ma'am, anak na ganta tayo. Ma'am Cherry Fair Navarro. Tama? Yes, ma'am. Okay. Say, okay. Good evening sa'yo, ma'am. Okay, say hi, hello to our beloved sponsor tonight. Hello, mga ma'am. Ayan. Okay, ma'am. Ready ka na ba? Ready na, ma'am. Saan ka, ma'am? Saan ka? Taga saan ka?
Batak City, ma'am. Taga-Batak. Okay, taga-Batak dati contestant tayo. Okay, taga-Batak po daw siya. Okay. Okay, ma'am. Kumuha ka ng, kung ready ka na, sinabi mo na ready ka na. Kumuha ka ng isang ipit ng damit. Isang ipit ng damit. Wait lang huwag ka munang tatakbo. Antayin mo muna yung iba. Yung buo na rice cooker nyo, dalhin mo dyan. Okay, isang ipit na damit, yung buo ng rice cooker mo, dalhin mo dyan. Plus, butas-butas na yung may butas na panty or brief. Yun, dalhin mo yun. Basta panty or brief, yung may butas na. Sige, bilis! Okay, madam. Go! Na? Nag-na? 2 minutes. Ayan, kukuha po siya ng ating contestant, butas na panty, isang rice cooker, at saka Brief, ma'am. brief, butas na brief, meron ka. O ayan, may sir? Butas na brief, rice cooker, at ano ba yung isa kanina? Ipit. Ipit. Ay, very good. Ayan. Yan ang contestant natin. Good girl. I love it. Ayan. Pag dito sumali ka dito, Nabago. oh. Congratulations. Congratulations, Basang. Yan Thank nagan you, ako, ma'am. sir. Ayan, nagan mo. Ayan, Cherry nagan Bear, ma'am. Cherry Fair Navarro. Wow, Jennifer Navarro. Okay, congratulations, darling. Okay. Okay, bye-bye. Ayan ang contestant natin, di ba? Mas masaya kapag ganon. At least nailabas niya. Hindi siya nagiya. Yung mga iba niya, wala kami eh. Di ba? At least meron. Okay, Jennifer Navarro. Okay, si Mama, sino ba yung susumunod kanina na nag-PPM? Dali Si Ma'am Nieves Aspirin. Alright, papasukin natin si Ma'am Nieves. Ba't wala sila Ma'am Rose? Sila ngayon? Ma'am Aida, anong nangyayari sa kanila? Hello, Ma'am Nieves. Ayan. Taga saan po si Ma'am? Isabella, ma'am. Ngimadak dito Saudi tagdama. Ay, Isabella. Adda ka nag-isaw di tatang na agdama, mga madam. Ayan. Okay. So, ayan. Ready ka na, ma'am? Yes, madam. Yes, ready na daw. Nandyan si Ma'am Jules, si Ma'am Madeline Bracho from Paris, Ma'am Jules Laurente na sila yung magbibigay sa iyo ng oras sa time, eksaktong time pagkuha in 2 minutes, ma'am. Okay? Kailangan po ay gaano ka nakatagal dyan, ma'am, sa Saudi? 5 years. 5 years. Marami ng ipon yan. Okay, ma'am. So, ang ipapakuha ko sa'yo okay. Kumuha ka ng takip ng soy. Kung may soy ka dyan, kahit anong soy sauce. Kahit anong klase ng soy sauce, takip. Yung takip niya lang I need lang yung takip niya. Okay, isa yun. Pangalawa. Adapter floor, madam. Adapter floor. Ay, nagtakata. Amo may ngarot madam na nagtakata. Amo may tatangarad. Kasalangarad. Ay, ngarot. Iba kang marad kanyami. Sikat ang pilit. Iba kulawin kayo. Mag-awi king kita. Naganda ito ang floor. Amo may ngarot tata. Kasalangan ngarot. Ay,
Diyos ko. Mahula mo. Try ko tumaray. Try mo tumaray. Mabakpay lang naman yung oras na. Ay na, gura-gura pa nang rugid yung oras na. Okay, kasi tinatangad. Ay, awan ka tayo ti kusina. Yung nga ragtayan mo nga banda, nagtaka third floor. Nga ti adda third floor yun. Lablaba, ma'am. Ado, ma'am. Nga? Apa yung ka nga magaling na bumabali di ayan ti kusina yaw. Kaya ang kumamur, uray ng lakay na. Ay, oray na nila kayo na. Nagtaka third floor. Naloko kayo, madamang trabaho. Nagtaka mag-chismis. Okay. Adda ka ta third floor. Nga ti adda ta third floor yaw. Garden, wano bado, wano niya. Badbado, mga gamit ko madap. Oh, ayan, kasya yan. Okay. Kung mga nakangarog ti mamang, itipin, ang bigipin, pin ni among mo, wano ni, among mga lalaki, wano among mga babae. Bati may pin, tibado, may isa, ha? May isa. Okay. Pangalawa, huwag ka muna pupunta, huwag ka muna alis. Pangalawa, kumuha ka ng stocking ni among mo. Okay? Stocking ni among mo, pin. Yung pangatlo po ay kumuha ka ng huwag ka munang pupunta dyan ka muna. Stocking ni among mga babae plus pin ni among mga lalaki. Ang pangatlo ay kumuha ka ng kutsarita. Bahala ka kung saan ka pupunta. Kutsarita, madali na yun, ma'am. Madali na yun. Bilis! Go daw, sabi ni Ma'am Jules. Go! In 2 minutes kailangan makabalik ka dyan. In 2 minutes. So, madam. Yeah, madam. Awan amin data. Nga! Kaya ako, madam. Awan amin data. Ay, ang mag-istaging nawag mo. Ay, kaya, purpita doon. Siya maggarda natin marigata nang napasanutin niya ibagak na rod kanyayo na awang magayong ngayon kanyayo dagita kasanong anyang arod te kaadate among yung arod ala kas sila tagarodan na no gagang pa natin second round tawan pa ilang awan na balingkod agure ka okay ang ka mga lang arod iti ko necktie ni among mo baka bagamdan nga awanon agure ka pa'y necktie ni amo mo, may isa? Okay. Juan, bukyan. Nya? At tagwelwel ka nga duwan, ma'am day. Ay, ne, tagwelwel gan. No, ibagang nawan, nagrigat na gwelwel gadan. Hambor din, kabalyan ka kinigidi pa. Wan, kasi ang mga agapan ng tukidyan, ang kwada, gwelwel gada. Nawan kanyang ang dagi tapos ibalak sa bali. Ne, madirik na do dagi tito tuma. Battery mo ka nun. So, dagi tito yung baga ko, maawan kinyam dagi yung baga, stocking, kun na pin, ni among mo, stocking kun. Ay, naglupan ako. Dagi may isang ako akot na awan mabalin tayo. One. Okay, so susunod ka ulit, ma'am. Akyat ka mamaya ulit. Nagbulgada. Madam Lynn. Ma'am, thank you. Thank you, ma'am. Second round daw. Last sige, ma'am, takay sa mamad kasi kayo. So, isi kayo magpunti mag-ibaga. Ti alahon da. Si kayo mga duwa, ti ag-ibaga. Takno pa, naguluwa na ko. Awang maagiti mga kawang mat. Ay na, po, Mariosip, Santisimag, sakit to. Agkanuskusak na kastoy. Next! Ne, ikaw ang pati-PM ya. Apay, da kayo wala duma. Mama, Mama, naganda ito yan. Nagandaan pa na nakaskrot. Ma'am Rose Guzman. Pa-PM. Nag-Pilipinas si Ma'am Rose Guzman. Ni Ma'am Jonaline Paguyo. Ada ka ti Ma'am Jonaline? Okay, tawagan tayo ni Ma'am Jonaline Paguyo.
Ma'am Junaline? Parang busy. Okay, sunod tayo kay Ma'am Rose Guzman. Ayan, hindi nga dala ni Ma'am Rose Guzman. Hello, Ma'am Rose. Good evening. Yes, ma'am. Yes, Ma'am Desilin Togada, you are next. Alright. Ma'am Angel Bart, standby lang ha, standby. Okay, Ma'am Rose, at dakat tatay, tasang Katalina, Ilocosur, I'm sure, ano ti maalamid ta. Yeah. Ha, ado. Okay, ayan, kabla-kablao mo na nakadagiti duwa nga beautiful ladies na tatangarabi. Ay, I bet ko man na siya tingnan pa-question ka ni Manam Rose. Wow, sige tayo, pag-questionan, madam. Doon ka mga mga doon pag-question. Ano nga siya? Madingdingag mo yung soda, ma'am kwa? Ma'am Rose, madingdingag mo yung soda? Ang kumangeg. Ne? Dinggam ni Ma'am Jules, madingdingag mo sa tagpa-question king ka ni Ma'am Jules. Na, Ma'am Rose. Ma'am Rose. Mangag na. Talaga to siya timang pa kwa. Mang pa kastaman ko ni Ma'am Rose. Wow, banta. Ala, ibagam malampas ako i-relikan niya na. Ala. Sige. Madam Rose, bring within 2 minutes. May isang hand sanitizer. May isang hand sanitizer? Ni ma'am? Lampaso. Lampaso? Then, sinulid. Okay, may isang sinulid, may isang lampaso, may isang sanitizer. Go! 2 minutes! Lampaso, sanitizer, kan may isang sinulid. Go, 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 go! Mama, mabiling lectures, marunong ka mo. Usar-usar kay kumasi. Conforme. Dapat ay medyo wala mo. Lampaso, sanitizer, kan may isang sinulid. Madam, mabali na ako malampaso na eh. Sarap, madam. Nya? Ako matili lampaso min, di sino? Lampaso di kayat, sir. Lampaso di kayat na, kanaw. Sinulid kan sanitizer, ayaw tilampaso na. Ma'am Rose. Naawan na. Nawa na to, bo? Madang magwalgada mo, haan sa balay. Agdirong ng silang yahan. Sinulid. Hand sanitizer. Awan. Tamisap. Nanay, di mo makita. 50 seconds. 20 seconds more to go. Lampaso. Nasaan ka? Lumapit ka. Di ka rubayo, Madam Rose. Di ka rubayo, Madam Rose. Magdalampaso na din. Awanan. Time sa sapo. Awanan. Madam Rose. Awanan. Dalampaso. Awanan. Nalpasira pa. Ang ating winners for si Ma'am Zeddy Rosales Recuna, si Ma'am Sylvia Rivera Reliso, si Ma'am Lamlan. Time is up na po! Time is up na po, ma'am.
Better luck next time. Walang lang palang baso. Awan sa pula mo, nagdagdag Pilipinas, dagilang paso. Sa tingtod ng gusto. Lamang. Lampaso siya mo si Boss. La, sumarno ka sa next round na dantaw niya. Okay, ayan si Ma'am Rose Guzman from Santa Catalina, Ilocos. Thank you, Madam Rose. Next! Thank you, Madam Hindi nga tawagan ni Mama Daisilin Tugade. Ma'am Florence Antonio, we are on live right now, ma'am. Mas makitang mat siguro. Mabalin ka lang na sumurat no pa. Tawagan ka nito. Alright! Next, Ma'am Daisilin Tugade. Papiyan po ako sa mga gustong pumasok at sumali. Papiyan po ako. Open for everyone po. Don't worry. Be happy tonight. Dito lang sa Bilag Tamyanag Show. Ayan. Payahang ka Girl Scout at sa ipapak, Ner. Alam na, ano gada. Hello! Ay, ang cute. Ay, ang batang maliit. Akala ko si Ma'am Daisilin is big girl siya. Allah, May 18 kon. Ha? May 18 kon. 18 years old ka na, nane? When ma'am. Oh. 18 years. Ay, at taga saan ka, naneng? Taga saan ka? Ato tak na ni Mas Ma'am Angel Piano kinangabat, di ba? Solares, Pangasinan. Sinait nila ko sir. Ay, Sinait, Ilocosur. Okay, from Sinait, Ilocosur. 18 years old na daw siya. Okay, Ma'am Madeline Ratcho. Sikawat timang tod, tayo bagat kanya na. In 2 minutes, bring a scissor. Okay, scissor. Needle can papel. Okay, papel, scissor, and? Papel. Papel. Scissor, papel, kan? Hindi may isa? Di may isa. Papel. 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 Talo. Scissor, papel, kan? Dagom. Dagom. Okay, Ma'am Daisilin, bring scissor, papel, kan dagom. Go in 2 minutes. Go. Tignan po natin kung kaya niyang ibalik in 2 minutes sa kanyang harap ng camera. Ma'am Daisilin, in 2 minutes, you have to come back here, ma'am. Ayan. Mayroon na siya. Dagom, scissor, and? Scissor. Papel, Madam Lee. Papel. Nasaan ang papel mo, nani? Papel partner. Papel. Papel, scissor, and... Ayan, may papel siya, may scissor siya. Nasaan yung, ano mo, isa? Okay, perfect. Okay, perfect! Si Ma'am Daisilin Tugade, congratulations! Ayan! No place to go. I hope you understand. Thinking about it all day long. Never felt this feeling quite this strong. I can't believe how much it turns me on. Okay. Thank you, Ma'am Daisilin Tugade, sa pagsali. Dito lang sa Bilag Tamyanag Show. Ayan. Thank you so much. Congratulations. Okay. Next.
Ma'am Florence Antonio. Pa-PM lang po ako sa mga gustong sasali. Ma'am Jules, sika din ang tagtikos ka na. Nasaktan ka? Nasaktan nga Ruben? Ay, ito na pangulo. Ito na pangulo. Ala, siya, pero ayan na. Brian, berkata ngumatokay. Ay, ito na pangulo takay. Hello, Ma'am Florence Antonio. Good evening. Ayan. Ayan. Ready ka na ba, ma'am? Ready na, ma'am. Okay, Ma'am Jules. Nareka, ini siguro ko ah. Nareka. Hello, Madam Florence. Within 2 minutes, ka mangaya, itin, timba, nga pa tayo. Timba. Timba. In 2 minutes, bring timba. Pagpagod, tikili-kili. Okay, Chani. Pagpagod, kilikili. Nga pa pentel pen. Pentel pen. Timba, pentel pen, kan pagpagod, tingilikili. Go, Ma'am Florence. Ay, awan awan bokya. Ay, bokya ka bokya, my dear. No, awan. Okay, ma'am. Thank you. Sa susunod ulit. Ayan. For the next round. Thank you so much, Ma'am Florence Antonio. Right. Bokya po siya. Next. Sino ba ang gustong sumunod dyan? Mga kababes, nasan na kayo? Yung mga nakanina, ang daming pasali. Si Ma'am si Ma'am Elena Galapon, Ma'am Jenny Cabadilla Ragun, ni Sir Rudy Jane Tagata. Ano ba itong pastor? Ayan yun. Apa yung mga malolobat ka? Siyempre, 3 oras niya. 3 oras sa'yo? Alam mo, madam, alas 9 yan. Kaya? Wala. Kasi ano? Ka-grand prize tayo rin. Ano kuhan? Ang grand prize tayo. Ano kuhan? Managituan na nga ba ko? Mano, di na nga ba ko rin katakitay? Di na nga ba ko may 1, 2, 3, 4, 5 pa lang? Ayun na. 5, 4. Upa na kayo. Ni kuha, ni Ma'am Berkat. Sino nga ba ko ni kuha? Ni Ma'am Zenny, ni Ma'am Sophia, ni Ma'am Linlen, ni Ma'am Cherry Fair, ni Ma'am Deseline. Kalipata amin sura ni Ma'am Senin. Wow, isa ito mo lang tayo damo. Welta ka di ka. Weh. Nga, agtakwa tayo. Pasali, auntie. Kung naman, Tristan Guzman. Sali ante. Sino tayo pinangat ka dito? Tsaka mo. Last 1 hour na lang. Yan mga madam. Ang grand prize tayo, ano? Ikalat ka, madam. Mag-out na kung maluba. Ay, malabag-labag ka. Nakasiguro na nga, nabalin lang ta. Sige. Nauli na kita ito kag-well ka, Ma'am Ling. Ano ka? Ay, ni ko ani, ma'am. Sino tagilil ka? Sino ba ka? Siya, sino tagilil ka? Na?
Ni Ma'am Lenlen ko ni Angel Bird. Kalagi nung nakasali na matang tayo, nanangabdi kayo tayo sa garod. Sumali da DJ ko dati kasi tayo ta. Kasi mali damat ko noon, dangarod na ako, kasi mag-welgada. Dati na yung salita ni pasali kong kunan. Sino? Nadet. Nadet. Oh. Iniuli tayo pa. Dala ko na ako na awan mo ti lobat kayo rin kung kunay ma. Aglo, dapat meron. Okay, singit tayo di may isang grand prize ni Rodan. Yan. Okay. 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 Sino ba sige ti magdati question ti grand prize tayo? Siya dagi kan partner. Dagi ko tayo. Ada ti question nga ti ko ti grand prize tayo? Paramid. Ada na ka ready? Paramid. Paramid? DJ ko, paramid na. Basta latan. Mang tawag ko. May sino? Iparamid ni? Mang tawag ka tikwa. Sino ya? Sino ya? Siya ka no, Christian Guzman. Sino ti Christian Guzman? Ma'am, dagi ko nakalista tapos dito nga dagi ko Awan damot. Dagi din nakalista ni tinampengan ako ko ni Ma'am Jenny Cabanilla, ni Sir Rudy. Lenlen. No, Madam Lenlen Garudan, tama bilangan, no, at present. When ma'am, joke lang, ay welga. Kani, di mo ni Ma'am Lenlen kasi brakta tayo. Kasi nawar kita sa mo. Sibrak mo ni Ma'am Lenlen, ni Ma'am Angel Watrin, simrak mo tan. Ayan, pek. Ni Ma'am Nieves. Tayo na nga, may sinungan. Okay, intay nga padasan man ni Ma'am pasali. Okay, charot ko na mo. Sino si Sir Christian Guzman? Bagong viewers natin. Okay. So ganito na lang, guys. I-flash ko dito sa ating yung question. Kayo ba magbibigay ng question mga madam? Mundo kwa? Sikan tatang madam. Asyaklatan. Okay nga Rod. Wait lang. Sige. Sandali lang. Hold on. Itong question na to ay pwede pong sumali po lahat. Para fair for everyone. Ma'am Madeline and Ma'am Jules, ang kailangan ko lang tulumandak na piligay answer na ikak kanya answer na i-PM ko. Okay? Okay. Answer na, gura ka. Kain tayo, DJ ko. Grand prize mo Magkano to ma'am, mga madam? 250 mo no, pero yan, 250? Diba? Nya? 250. Wait. Okay. Meron po akong parang fill in the blanks po ito Okay? Makinig po, makinig. Dito po kayo dyan sa comment. Ipipm ko po sa mga dalawang madam yung answer. Alright. So, ito yung question guys. Makinig. Kailangan dugtungan nyo yung sasabihin ko Kailangan yung ipa-flash ko mamaya. Sandali lang. Sasabihin ko muna para alam nyo. Makinig lahat po. Okay. Ready kayo Ang susi ni Susi ay nailagay ni Jesus sa, I repeat, ang susi ni Susi ay nailagay ni Jesus sa blank. I repeat, ang susi ni Susi ay nailagay ni Jesus sa blank. Ayan, kailangan yung dugtungan po yun. Ano kaya yun ng blank na yun? Alright, pwede po kayong sumali lahat. Sige, go! Sandali lang mga madam, ipasa ko sa inyo.
Go, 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 guys! Dagta 19 bucks yun. Di ba uli nga, sa cancer na dyan. Agpa kayo na may, agsipot kayo. Kaya Da, nag-click it tayo nyo. I repeat guys, ang susi ni Susi ay nilagay ni Siso sa blank. 250 pesos Gcash. May promote suso amin ang sumba ito. answer. Sunod-sunod yan. Nasa screen na po natin. Ayan. Baka pabagkit din po question mo, Madam Ling. Sige, sagot-sagot. Awan pa'y nakaalam. Ang susi ni Susi ay nilagay ni Sisu sa blank.
Sagot-sagot! Bilis-bilis lang. Dagdag yan, dapat kakuan. Bilis-bilis! 250 Gcash! Meron pa yan mga kasunod guys, kaya bilis-bilisan nyo ang oras na namin alas 9:17. Tignan ko nga yung oras ng live. Para umabot pa natin. Ay na, tayo yung desa. Bago kapunta tayong natitira na baka mamatag ko overtempted. Okay lang mo. Basta okay lakit ni kanyayo. Ansya, ganun ito ko. Nangitubot ka kumangaminti kumat amada. Baterya. Nalitatak dito, daras. Ay na. Bilis-bilis! Busa! Ada nakita ko, Madam Balin. Adan. Sila niya, insen ko. I-shout out mo nga rugan mo sila. Na isa? Agad ka na kita. Kita tayo spelling na ah. Yang mana barista? Partner. One iso. Okay? Yan iso. Ada na kasumbatan, kagaya man kan kakabsat. Ada na kasumbatan. Okay, iwaragawag yung order. Congrats. Congrats ko na yun. Kita partner. Congrats, Madam! Ayan, sino ang tinangabak na ta? Kanya da? Stop na po sa pagsagot! Madam Taran! Seni Rosales. Ayan, congratulations Ma'am Zenny Rosales Reduta Aboy! Siya po yung nakakuha ng answer! ₱250 po yan. Ang answer po ay C. So, S-E-E. Diba? Tama ako? S-E-E? Pakter, may pahabol pang 200 dito. Galing kay Lilia Tejano. Si Mother Joy! Thank you, Mother Joy! Okay, ang spelling po ay S-E-E S-A-W. Singapore, England, Singapore, America, W. Yan po yung answer niya. Siso. Ayan. Congratulations, Ma'am Zenny Rosales Retuta Aboy. Alright! You want 250? Wow, naka 350 na si Ma'am Zenny. Grabe. Ay na, panawang ka niya doon, nawani. Nagsusikan ka pa niya. Ang pitang-pitang. Ala, wani. Okay. Grand prize tayo
kayo ulit mga madam? Nya. Madam Maybelline. Well, si Kalat, Madam Lynn, nakabukalat ka na. Okay. Next question natin. Makinig ha, makinig. Mamaya ilalagay ko rin sa screen natin ha. Another 250 pesos GCash. Pero kailangan yung mga mananalo meron siyang sharer badge ha. Disqualified po yung panalo nyo kung wala kayong sharer badge sa mga walls nyo. Alright. Next. Makinig. Ba't ang pangit mo naman yung background natin? Okay. Okay, next. 250 pesos. Nagbaging ang mga matsing at nahulog sa bangin nang ito ay blank. Nagbaging ang mga matsing at nahulog sa bangin nang ito ay blank. I repeat. Nagbaging ang mga matsing at nahulog sa bangin nang ito ay blank. Go! Another 250 pesos. Pwede po lahat sumagot. I would like to special thanks to our beloved sponsors, kay Ma'am Jules Laurente de Tanayo Paris, Italia, may Ma'am Maybelline Racho de Paris, ayan. Kaya special thanks to MMDJ, ayan, MMDJ Gang, ayan. Nagbitin, namatay. Namatay, bangin. Ma'am Maybelline, matutulungan naman kita. At yan, ma'am, agad nakita ko. Wow, minutor ka. Nawali ka naka-charge. Bilisan nyo! Parang may nakasagot na po. Parang may nakasagot na po. Mabilis masyado. Well. Gor ka man. Ay, meron nang nakasagot na nauna. Alright. Congratulations! Alright, stop na po sa pagsagot, guys. Stop na po sa pagsagot. Congratulations kay Ma'am Angel Bird. Apresyo, bumahin ang sagot po. Bumahin. Bumahin ang sagot. Bumahin. Pangalawang sumagot si Ma'am LG Espejo. Ayan, nauna po si Ma'am Angel Bird. Ayan, congratulations Ma'am Angel Bird. Ayan, you won 250 pesos GCash.
Unahin. Yan. Nagbigti. Nagbigti ka nun. Gora ka madam, ang tangay nga mga latikwan kasi na-research doon sigurado. Na-research dito yun. Gora ka tapasaan ka. Kastine. Ngayon, ang susunod na game natin, numbers po tayo. Numbers. ₱100 po to, ha? ₱100 po to. ₱100. Yan. Okay, madam. Okay. Okay. Yung number po natin, start po tayo ng 3 numbers po to. Okay, we're gonna start guys from 55 to go up to, 1 to 70. 1 to 70. Tatlong number yon. Ano kaya yung tatlong number na yon? 1 to 70. ₱100 GCash. Salit-salitan tayo sa grand prize at saka sa ano. Basta. Okay. Dalawang number po yung isa. Dalawang number din yung isa at saka isang single number. Okay. Nag-research sila yan kaya alam nila yung ano. Go! Start po tayo. Sige, start naman kay Ma'am Sir Christian Guzman. Go! ₱100 GCash. Sunod natin ay another grand prize, 250. Bilisan nyo, kailangan nyo masagot siya. Ganito po ang pagsagot, ha? Ganito po ang pagsagot. Like 73, 75, 8. Parang ganun po. 23, 25, 10, 7. Parang ganun po. Ganyan. Huwag po tuloy-tuloy. Ayan. Tuloy-tuloy. You're still tuning in and watching the Bilagitan Yan Show, brought to you by Bilagitan Worldwide Organization Incorporated. At paalala lang po, lahat po ng sumasagot dito sa ating live streaming ngayon na sumasagot ng mga question, dapat po ay may share box po kayo at paki-like and share po ng ating live streaming at or paki-heart po. Uy, may pumuro. Kada pumuro. Naala na dyan may isa. Ganda nakaala di may isa. Bilis, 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 bilis! Marami pa tayo! Marami pa tayo! Diyos ko! Bilisan, bilisan nyo, bilisan nyo!
Bilis-bilisan nyo, bilis-bilisan nyo. Don't tell my heart, my aching broken heart. I just don't think they understand. And if you tell my Okay, ulitin ko po. you might know all of you is mine. Yung number po. Tell my heart, my aching broken heart. I just don't think Okay, magbibigay ako ng clue ha. Isang single number. Ang single number is 1 to 10. There is a clue. 1 to 10. That's a single number, guys. Of course, another number. You're gonna start from 60 to 70. Alright? And the other number is, you're gonna start is 40 to 50. Ayan. Oh, binigyan ko na kayo ng clue, ha? Wala nang ulit-ulit yan. Sigurado, kuha nyo na yan. Ala, da nakaala yiduan. Ala, nakakala ka dito ako na limang mabili. Da nakapugto yiduan. Gcash. Next is 250 Gcash. Ala, bilisan nyo. Adupay, kuman, ay na ako. Unlimited po to. Wala pong stop-stop sa panalo. Basta... Hey, dapat yan na mo sa comment na. Ala! Nabaliktad! Apo ate ngaya. Ay, baliktad manan! Hello kay Ma'am Josie Canoy. Dali. Bilis, bilis! Na, baka madamdaman, makuha kay ti comment. 6:43:60.
641.50. Baliktad! Baliktad! Nagbaliktad na eh! Nangabak ko man! Gcash ang mababanalunan kapag nasagot. Saan kayo sa mahilig? Mahilig ba kayo? Yung isa naman, swerte. Yung single number na rin, swerte. Yung isa mahilig. Yung isa naman, hindi ko alam na yun. Dapat conjugate yun. Swerte yung isa, yung single number, mahilig yung isa. Yung isa naman, hindi ko na alam yun. Hala, handa ka man, tikit ko sa ulo. Nagsayang. Ay, wala. Yan, nagsayang yung mamaya. Ay na. May. Ay, apo kayo. Ay, butik na. Malapit na. Swerte, yung isa. Mahilig yung isa. Ano kaya yung isa? At sa mga ato'y Jamaica. Huwag na ron. Tapos tataniman ang rosa. Kaya pitatanim ang rosa. Huwag na ron. Marengyo marigatan. Ay! Nagastan! Lucky number! Ano ba yung lucky number, guys? Ayun na! Natarosan na di mahilig. Sobrang rom. Ala! Ay na, maulawakan niya yung lucky number. Ano ba yung lucky number? Isip-isip pa! Yung 1 to 10 na yan. Yung 1 to 10. Ay! Muntik na! 1 point lang! Sana yung susunod na comment na yun na yun. Yun na yun! Yun na yun yung susunod na comment niya. Kada nakala. Wait.
Adang nakita. Well, nangabak man tayo. Isan mo kanyak, madam. Magtatay dito eh. Well, isan mo kanyak. Takitay. Ay. Okay, wait. Tignan natin. Nga, kayo mutan. Kikang ka lang magsinyalan kung nagbayad kayo mga ading. Kaya, sakitaik man. Haan nga na nga magtatay dito yung kada. 943.16. Correct ka naman. Mga na ba kayo tayo dyan? Correct ka takitaik. Di so magturuhat mo tatay cancer na. Di so. Okay! May nanalo na po! Congratulations! Kay! Isa po siyang lalaki. Alas! Ilan ba yung lalaki na nandyan? Dadalawa na lang yata eh. Okay, congratulations kay Sir Pabs Trabilia Hamon. Yan. 100 pesos kay Sir Pabs Trabilia Hamon. Ang answer po ay 943.69 or either 43.69.9. Sinabi ko na sa inyong lucky. Ano ba yung lucky number? Lucky 9, di ba? Hindi 7. Dadalawa lang kayo lalaki tumawa si Sir Christian Guzman. Ayan, congratulations Sir Pops Trabilia. Okay. Oras na po natin alas 9:44 na po. Anay! Malapit na tayong mag-end pero hindi pa natin naubos yung pakulong. Ay, yung premyo. Paano na yan? Okay, another 250. Madam? At may pahabol 200 pesos dito eh. Dapat, wala lang kay pantalap ta amin na. Mura gubertan. Okay lang king ka, gubertan ta. Okay lang? Wala ka tagtaka mo pala iyo. Pay ka. Sige, tama na eh. Lobat na. Sino bang lobat? Ilang madam? Madam? Nawa mo ubraan. Nawa mo ubraan? Okay. Okay, la. Pagbigyan na kayo guys. Okay. Alright. Next. Lucky 9 mahilig sa sugal. 69. Apo kayo. Apo. Para ka madam tamang ito dating kati sumaro no. Okay. Number ulit. Ito naman ay siguro mabilis kayo ng ano to. 250 Gcash. One of our grand prize. Alright. Ilan kasi mga 250 Gcash? Marami kasi to. Okay. Ito mayam. Ibigay ko sa'yo Dali. Six digit ulit numbers guys, 6 digit. Pero yung una ay yung 3 digit na mauuna, ang huli niya ay doble. Yung another 3 digit na huli, doble din yung una. Right? Uulitin ko 250 Gcash. Yung first 3 digit, makinig. Doble. Yung first 3 digit. Yung first 3 digit
una, di isang binigyan, yung pangalawa, doble yun. Okay? So, yung last 3 digit, yung una, doble din, yung pangalawa, single. So, bali 6 digit po lahat siya. Mega Lotto, Toto! Para kung nanalo kayo ng Toto nito, go! 6 digit po ito. May doble-doble po siya. Alright? May double-double. Double-double. Mabising na po. Madinakpay ng rabi kayo. Okay, go, go, go! Mega Lotto tayo tonight! Double po. Dalawa po. Alam ba, let's say for example, double, 7, double 6, double 9, 5. Parang ganon. Yung style, yung estilo. Yan, ganon. Hindi, ang pagsagot nyo ay tatlo-tatlo. Ang pagsagot nyo, tatlo-tatlo. Parang kumbaga, 9, 66. Parang ganon. Tapos yung isa naman, 77, 9. Parang ganon. Nagadong mo ito, Angel Ball. Sampol po yun, sampol. Kunin ko lang yung charger ko, madam.
nakasagot na, madam? Awan tayo, madam. Ang adda dandani at dada. Dandani da na ala. I repeat, guys. I repeat. Ang unang digit, isa lang. Yung sunod na digit, bali tatlo-tatlo yan, may tatlo-tatlo. Parang 7, 9, 9. Parang ganon. Or either 8, 8, 9. Kasjay. Ganun po yung pagsagot. Ma'am Aida, mali yung pagsagot mo. Huwag ganyan, Ma'am Aida. Kagaya ni Ma'am Deselyn Togade, parang ganun. May W po siya. Armcel, Dolmark. Madam, kay request. Request yung madam? Ayan, kagaya ni Ma'am Seni Retuta. Parang ganun yung pag-answer. Ganun. Ganun yung style ng estilo ng pag-answer nyo. Yan, guys. Ganyan. Yung mga numbers ito ay mababa lang. Nasa mababa lang yung double niya. Yung double ay yung double niya ay start kayo lang sa 50 to 60 yung double. At saka yung isang double ay 40 to 50. 40 to 50. Mababa lang yung double niya. Ano kaya yung isang digit na mailalagay para magiging 6? Ano kaya yun? Double lang to, yung ano. Parang gano'n, 455, parang gano'n. 661, kas-lakas jay ko nga. 250 Gcash. Dada baliktad. Nagbaliktad. Dada pumuro, bumaliktad. Ay, nagdarala na. Yan ay isa. Allah.
Huwag ka mamatay-ipok mo dahil tibami. Hala kayo. Si putang Madam Ano Romuar, bagang latakan niya. Hala, nagas-channel. Pumura-puraw! Bilisan niyo! Ay! Ito na kaalay yung talo! Ay! Nagas-chan! Balikan mo daw. Ay! Ay, apo. Ay na, nagbabaliktad, nagsayang din dyan, naala na amin yung nagbalik. Naalala yung muna. Wow, naala na yung muna. Ay na, ako ading. Nagas-tiyanan! Alala. Allah, kinabalian na mo ito, madam. Oras na po natin alas 10. Allah, apo. Baliktad mo. Ay na! Madam Lin, kitang kadi. Sayang, yan, sayang. Wow, nagsayang ni oh. Baliktad si kayo, baliktad! Siputan niyo na dito kayong tan, baliktad! Sige, Ma'am Susan Navarro, Manso! No, dapat yan lagi comment na nih. Apa yung seni yung itong naturog sa... Aman, madam, mag-comment. Ay, ang seni! Gamaan! Huwag kayong aakyat, guys! Nasa mababa lang tayo, sinabi ko na sa inyo kanina. May pumuro! Ay! Taman, madam, pagmana lang kami natin ang seni. Bilis! 250 Gcash, guys!
Ay na, nagsayang day Jayon. I repeat guys. Okay? Okay, clue. Para makuha niya, bilisan na lang to, bilisan na lang. Pabilisan na lang po, pabilisan ang comment. Okay guys, makinig. Makinig. Ang double-double niya po double 4, double 5. Ano kaya yung dalawang nawawalang numero? Double 5, double 4. Ano kaya yung dalawang numero na last digit and first digit? Kahit ano ng rumble pwede. Okay. Double 4, double 5. Anong numero yung nawawala? Sige, dalawa yun. Ano kaya yung first digit at saka last ending digit ng double 4, double 5? Awan sa pulo niya na, balak pa day kwa na, double na. Ibig na liputan mo. Salamat mo si Maisa. Tao mo. Tell my heart, my achy, breaky heart. I just don't think they understand. And if you tell my heart, my achy, breaky heart, he might go all into his man. Ay na! Alas 10:09 na po tayo ng gabi! Bilis-bilisan nyo! Ang double-double niya po ay double 5, double 4. Yung double 4, anong unang digit? Yung double 5, anong unang digit? Yung double 4, ano ay yung huling digit niya? Ano
Raina! Maria Josep kaya. Isa lang alam mo, sila na nagpirman, Madam Grace. Ayan, may na-cancel na yata. Madam, nakita? Nakita, Madam Grace. Bye, stop na po sa pagsagot. May na-cancel na po. Okay. Okay. Ang answer po ay 655-449. 655-449. Ayan. Stop na po. 655-449. Sinagit tayo mata. Yan. Nagbayin kayo mga magsumbat. Ang panalo po ay si Ma'am Aida Zigala from Pangasinan. 655-449. Ayan po, nagtsambahan niya po. Ang nanalo, 250 pesos Gcash. Ayan. Okay. Ayan, tuloy-tuloy. Next, another 250. Paulanin natin ng 250. Kasi naubos lang tayo ko sa 100 si kayo. Ado po madayjay. Ay naapo kayo. Number ulit ha. Pwede pa kayo? Kaya pa? Kami nga, nag-overtime na kami oh. Dali ay, sulat ko lang. Ay, sayang kayo. Babaliktad mo kami, hindi kita ang answer yun. Hindi kayo matagsisinuro. Di sayang. Congratulations, Ma'am Aida Zigara from Pangasinan. Okay, next. Ma'am, nabiling sila mamuti ng kuwang, mang pinta, pinambor.
Makwang? Syaklatan. Sikalatan man. Syaklatan. Okay, syaklatan ka rin din. Nagwara kayo. Another 6 digit ulit. Ang ilalagay ko naman lang ngayon, puro double, ha. Huwag kayo na-answer ng single. Doble. Doble 6, doble 7, doble 8. Parang ganon, ha? Para mabilis. Burburcha, maday. Apang kayo mag-research di Google. Nagla kayo, amok neta ka teknik yun. Sandali, Ma'am Sophia. Wait. Okay. Lahat po yung 6 na number, doble po lahat. Start tayo kay Sir Christian Guzman. Okay, lahat po ay doble. Ang clue, 250 pesos ka, Gcash. Ang clue ay, nasa mababa lang po tayo, nasa mababa. Hindi masyadong mataas. Nasa half, ganun lang. Okay? So, double po lahat yan. Double. Go! Oh, sinasabi ko na sa inyo ng clue, ha? Ay, wala ka palang tayo basagan kita na lipatak mo kay pasan. Alright. Kasi ni ma'am. Kastang. Doble. Ayan. Basta gini mga baarap piloto dagito yan. Ay na po, gawang nyo. May yalag yun ta another 250 pesos Gcash. Allah! Danagaskan! Duwala! Woo! Iyawa mo na, kung hindi ka makuha ng kamot. Yan, madam? Ito ka to, ito eh. Awan, lubat ka ng lubat ka. Well.
sagot. Ay, sus! Nagmumura! Yung dalawa lang ang wala! Kata mga ipatukar tayo man ti may isang sonata pag kukwaan. Ay na, Ma'am Sophia, ada na alam. Dua, gilang dua tihaan. Ay, ni Victoria, inaklon na to'y ayat ko. Ay, mamalas, matigasang, pasama. Hello! Bakit Josie? Agansar ka ba ko? Victoria, di napasama. Ay, barok, pasensyakan. Kawanin ni Victoria. Intaray tay bau akaruba. Nagprisnak-matkan. Okay, may nakasagot na po. May nakasagot. Alright. Congratulations. Congratulations, kay. Baru kata-kita ko ni Ma'am Kwa. Ma'am Newton. Wan, madam. Wan. Iso mo tinakita. So, walang wala. Ito ay. Wan, iso pa tinakita. Wan. Okay, may nakasagot na po. Stop na po sa pagsagot. Ang winner po natin ay... Ang winner po natin ay nahuli ka, Sir Pabs. Ang winner po natin ay si Ma'am Rose Guzman.
ang sagot ko ay 22 0066. 22 0066. 22 0066. Ayan. Ayan. Narotata. Doblem nga ding ganda ito'y kanta. Wala na. Oh. Okay, nandito ko ng Roselas Jess 36. Namanog ka, Ma'am Kwa? Ma'am Maybelline. Madam Lin. Ha, namanog ka. May sapay. Sige, Madam Lin. Oh, sige ka na. May sakanupay. Alright. Gul kang tatariman ng ti kamera kot nakadumog ak matlastan. Bari kamera man. Wait lang guys. Alright. Okay na. Okay. Alright. Congratulations kay Ma'am Rose Guzman. Ayan, siya po yung panalo ng another 250 pesos GCash. 1, 2, 3, 4, 5. Ilan pa lang 250? Dalawa pa lang. Pangatlo. Si Sir Pab, si Mama Seni. Tapos ito, si Ma'am Rose. Angel Bird. Nakabagyan ng Angel Bird? Awan. Awan pa. Ma'am Jules, nagsublikan. Overtime na kayo. Awang garod, madam. Sino na ni Mama Rose? Okay. Na, makatulog ni Ma'am Seni ka noon. Brava partner. Okay, brava nga talaga. Ay, sumurag ka, partner. Wow, sumurag ka, partner. Madam Jules, sana all. Hay na, anaman, agora ka. Ngati ko ay tapnahan nga number, tapno didang ako ah. Aman ma'am, nangaba ni Ma'am Angel Bird tatay, 250. Nangabak ba? Why? Ay, tayo may kadwa nga pahula, ma'am. Ni Ma'am Aida, ni Sir Pabs ko kugaya. 100, burka. 100, one. Nangabak ba ni Ma'am Angel Bird? One ma'am, dahil do ako 655,449. Ayun. May kadwa nga pahula. Ano Ma'am Angel Bird ba na tayo tinangabak leja? 655,449 ko ni Kwa. 655,449 ko ni Ma'am Aida. Aida Sigara. Tinangabak. Lagi 655,449. Ni Ma'am Aida Sigara tinangabak. Di Maysa ni Ma'am Seni. Tapos ni Ma'am Aida. Tapos tapta ni Ma'am Rose. Bali may no, burbur kanya na, Madam Lin. Ay, burbur kanya na. 250. Ay, wala, lagi mahig. One. Okay. Tapos tapta ni Ma'am Rose, 250.
So, mano nga ron, 1, 2, 3, 4. So, bali, sa nga ribo ay kan, nga 250. Ay, wala, diyan na yung mga angel birth na yun. Tapos po, 1.5, okay? Dapat. Okay? Another 1-1 mama ko ay na ngayon uburin da kayo dita ni saan nyo nga ilista niyo. Okay, da. Okay. Anaman ti Ma'am Jones, sika man ti Ma'am ti question. Dita nga kukwagtan tad mo di questionon. Partner, sikat at pati mang tagtisweldo. Sika man ti Ma'am ti question dita gata. Magdagdag sa sao. Na nag-document mo. Gawa, Madam Jones. Tag kita, ipasang to di group chat tayo ti kwa. Ti nagana na Jayan, di answer na, takitaan nagtili kami. Ma'am Jones. Ang kagkaor-kaor. Ang kagtirato. Ay na. Agmulta kan sa Madam Direk no kastoy. Agmulta. Anamulta. Ma'am Jules. La. Kinalimlima pa tinangabag gigiwan na 100 tayo lang ne. May 1, 2, 3, 4, 5, 6. Indom lang nga bakli kuha tayo 100 tapos dito 250 ka. May 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Upat. Tinangabak pa ilaong. So bali 1,600. Nag-charge sipik ko na ina po. Gulay nga ron, kakabigay mong kakakabsat. Okay, kasi lata ka ron eh. Anya nga, siyempre ang muli gibulan nun. Anya nga date, Tibagayo. Di bulan ang muli gapta nga bulan, Mayo, di ba? Anya nga date nga lang rugi dahil 14 days nga kwak at 14 days nga goal ko nga 4 hours. Anya nga date. Okay, burburcha ka rin down. Anya nga date lang titay piyo. Giim na kayo. Anya nga date kanang rugi dahil to'y shock nga dahil to'y bilang tamyanan nga agi within 14 days nya nga date. Go. Apo, napapaspas na. Nay. Kita mag-comment, Hindi kita ako dan. Adan, tinangabak ko. Na, nagpaspas kayo at taang. Adan nangabak ko. Okay. May panalo na po. Of course, the month is May. So, ang date niya ay, sino ang sumagot ng 17? May 17 pa ako nag-start. May 17, first, nakasagot po ay si Ma'am Cherry Fair Navarro. Ma'am Cherry Fair Navarro. Ang nanalo po. Sunod si Ma'am Lenlen. Ma'am Cherry Fair Navarro, congratulations.
Congratulations, Ma'am Cherry Fair. Siyak, Ma'am Len. Nanyayin nga ganyan mo ng kanya, Ma'am Sophia, ka naman? Nababa ka una, Ma'am Sophia. Ma'am Sophia, nababa ka una eh. Muna nga ito ni Ma'am Cherry Fair. Cherry Fair, nabaro din ang abak. Okay, congratulations! Nag-overtime kami, gagayong kinakabsat. Agkakabsat kami. Ma'am Jules! Bye-bye everyone. Kunadan na eh. Safe and healthy. As na pagkatag. Ikwata ito lang anan. Ngayon, ituloy tayo ito no sumarno. Niya, Ma'am Maybelline. Stop. Sige pa eh. Sayang kung kuna. Sige, madam. Sige, Ma'am. Ma'am Jules! Ayun na ni Ma'am Jules. Oh. One more ka no? Merit the part. Berapa kaya? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Maminsan pa'y ma'am. Ay na, apo. Maminsan ka daw pa'y. O sige nga Rod, maminsan pa'y. Sige lang ma'am, baring maianay po 500. Ay na, Ma'am Sedi! Pumirit da, apo, Diyos ko. Okay. Maminsan pa'y. Okay. Kaatno nga nauding. Ayan mo danton 100 pesos 150. 150 lo ay Gcash. Kaano nga naudi iti Xiaomi iti MKK. Kaano nga naudi iti Xiao ti MKK. Kaano nga naudi ti Xiao ti MKK. Go! Naman, no, da kayo nga buy-buya, ti MKK, o talaga mo lang nga, yung patagyo ti MKK. Ikanya ti bulan na Siyempre natin nga man, siyempre May, anya nga May. $150 Gcash. Kailan ang
na show ng MKK. Yung tatlo kami nila, Kikoy at Kikay. Kailan yun? Kailan? Sige nga. Lemang menghawak okay, may mga nakasagot. Tignan natin yung mga oras ha, kasi top up yung ano natin. Ang nakita ko nakasagot, pero hindi ko alam kung yung oras dyan sa inyo at sa akin ay tumutugma. Right? Ang last na show namin ni DJ Kiko at DJ Kikay May 6 po, May 6 yun po yung last na show namin nila DJ Kikoy at DJ Kikay, May 6. Anong last week ng May ka, ma'am, Madam Jules? May 6 po, May 6. May 6. Mamaya, pagkatapos ng show, titignan natin yung nauna. Pero ang nakita kong sumagot dito, si Sir... Tag nito? Baka may nauna po sa kanya. Si Sir, Raymond Togade. Pero titignan natin yung mga nauna. Nag-back kasi yung cellphone ko. Makita naman natin yung oras after the show. That is 150 ringgit. Ay, 150 ringgit. 150 pesos. Right? Overtime na po kami. Sa susunod na lang po. Kita-kits tayo ulit sa Wednesday night. Guys, congratulations! Ayan. May 11. Hindi, yung kaming tatlong huli. May 11 daw. May 6. May 11 ng ano yun? Election after election na yun. Nag-program kami after election. Ayun, nag-program kami after election niya. DJ Koy Madam. Ma'am Lynn, May 11 po ang last post. Ala, kita antay ito na madamdaman. Nabandog kami, gagayong kan kakabsat. Ala. Okay. Maraming salamat po sa magantabay at pag-end ng ating show. Nabilag itamyan ang show at sa pagtarabay ng ating programa. Nagpapasalamat din po ako sa ating mga sponsor ngayon tonight. Kay Ma'am Jules Laurente, kay Ma'am Madeline Racho. Ayan, sa ating MMDJ gang, kay Ma'am Josie Canoy. Ayan, nagkantoy na mo tayo diyang kakabsat. Ayan, napagyawanan mo yung unay-unay ti napalalo nga laus nga nasayat nga panagpuspuso da nga mga share dagiti blessing da kay agyaman akmet kadagito ikangabsat tayo nga viewers
nga tinarabayo at tangarabi deti programa tayo nga bilag tamyan ng show. Naawan kayo met na viewers na ng buya dahil na show kung ka nakig-join dagiti pakulotay pa contest tayo unmet na nabuo dahil nga programa. Ayan, thank you, good night everyone, and we love you all. And of course, thank you so much to our beloved sponsor ng pakulo po natin. Ayan, maraming salamat po. And belated happy birthday kay Direct Juicy Bagayan Chen di Tanay, Taiwan. Thank you. Ayan. Okay, good night everyone. See you again on Wednesday night. 8 p.m. po tayo dyan. 8 p.m. to 10 p.m. 2 hours. Alright? Salamat po sa inyo. Okay. Alright. Good night everyone. Salamastra. Thank you, Madam Madeline. Di pa nang kagkagwang kanya. Nanaudi. Ni Ma'am Jos, awanan, nagtarayo. Good night. Bakit Josie ka na? Sir Christian Guzman, pakicheck po yung ano. Sige, May 11 kung May 11 ha. May 6 kasi yung alam ko. Kung May 11, sino ang nauna? I-send nyo sa akin ang screenshot at oras. Okay? 150 po yun. Napagod na po kasi kami. Keep safe everyone.